Wala. Wala bang harang? Wait lang. Ano, labas ka uli, Marcel. Labas. Tingnan mo kung may harang. Magtamsa ka muna, oy. Tamsakan mo muna si host, oy. Ano, labas ka uli, Marcel. May sound spot. Lang. Tamsak muna, tamsak. May harang na yan. Check mo nga. Try ko nga. Ba't ganun? Wait lang. Labas muna ako, hindi nakatamsak sa TV. Dito lang sa city ko. Ngek! Oo nga, hindi ka talaga makakatamsak. O tamsakan mo muna. Lumipat ko sa... O social kasi si Marcel eh, naka-smart TV. Grabe ang ano neto eh. Ayan. Share muna tayo. Share ha. Dali. Kaka-open lang. Share muna. Oo nga. Wala pa talagang ano. Wala pang ads. Magbaga. Okay. Share muna tayo ah. Share muna natin doon. Saglit. Mag-ano tayo, mag-share. Share muna. Share. Meme Joy. May love shoutout sa'yo, Meme Joy. May jacket ka na. Grabe naman.
ang kinuha ni Lolo Hus. Bakit? Anyari? Ako, ilan ang lagas ko? Tamsakdan po. Check ko check ko. Kasi kaunti man akin, 260 plus na ako kanina eh. 2,260 plus. Ngayon, wait lang, check ko 2,255, no. Konti lang. Halos nasa higit 5 lang ang lagas ko. Why marami ka, Mami Joy? Ba't ganun? 947 po. Ala ka, Mami Joy. Ikaw yung graduate? Ay na, ang laki. Uy, ba't ako? Ba't ako 5 lang? Halos 5 lang. Ay, bakit ganyan? Naku, ano nangyayari? Mami Joy, ano ba ginagawa mong pangingisda? Saan ka nangingisda? At ganyan ang ganap sa'yo. Grabehan naman yun. Ako, ayan tinan mo. Kasi to, ako 250, 260 plus kanina. So, halos wala pa akong 10. Nako. Ba't ganun? Ano nangyari sa'yo? Share lang po ako. Mag-share. Bakit may sounds? Ay, okay. Nagbabounce back yung isa kong Hala, may medjoy. Ba't ang dami may medjoy? Anong nangyayari? Hereng! Wala pa ring night boat. Magpa-hiring ka muna dyan, saglit. Ako ay wait lang. Ako'y mag-share. Ano ba yun? Wait lang. Nako, Mami Joy. Ba't ganun ang iyo? Saan ka ng isda, Mami Joy? Bakit ganon? Ang laki ng lagas. Ako, madam, at least may iniiwan na 2. Ganun. Akin, konti. Tinan mo, umakyat na ako. 250 plus na ako eh. Ba't ganun? Ako, nakakaloka naman yan. May katitira 2. Hindi ko nga ginagalaw yung iba kong channel. Ito muna inaano ko kasi. Ay, nako. Isa lang, lagas sa akin. Si IMC, isa lang lagas kasi isa lang siguro na isda niya. Ay, naker. Yung cellphone ni Dad. Wala sa akin. Kinuha kanina, di ba? Nasaan? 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 Oo, correct, ma'am. Sabi ko sa'yo eh. Ako, marami ako. Naka 20 plus ako. Ayun, may lagas. Parang wala pang 10. Kasi 240 plus ako kagabi, nag 260 plus. O ngayon, nag 255. Ay, naku, grabe si Lolo. Di pa rin tapos hanggang ngayon. Ang lagasan ni Lolo, oy. Nakalurke. At least may natitira.
Si Meme Joy masaklap. Graduate na siya eh. Ewan ko kung na-congratulate siya ni Lolo. Sama ni Lolo talaga oh. Pakatapos graduate eh. Ayun. Lagas. Nawala si Meme Joy. Asa na JP yung cellphone? JP. Nako. Lep. Share po ako. Share. Asan cellphone ni Daddy mo? Andun sa baba. Akin na. Gagamitin pa niya. Na anong gagawin? Ewan ko. Ano yan? Flashlight na ata. Paano? Ba't kasi walang flashlight yung... Ay, walang battery. Humihina, oh. Ano mo muna yan? Oo. Humihina. Nasa ref. Nasa ibabaw na ng ref. Oh. Sa kabilang bahay yun. Huwag ka na magulo GP dyan kasi ay nako, makulit talaga. Huwag na magulo. Share nga ako, tinan mo, hihina yan. Si Palay no, dan thumbs ako, nakasunod ako punta bahay ni Grandma. Ay, miss ko tuloy ang Negros. Ay, talaga ba? Salamat kapatida. Thank you si Palay nun. Salamat po. Ikaw ay nakasunod. Thank you. Ayan, may harang na. Nakikita ko na yung harang. Nag-share lang ako, guys. Kaka-start lang natin. Gagawa na ako ng Facebook. Sus, wala naman daw naiisip ko, JP. Para sa YouTube. Nagkaroon na. Oo, puro ka naman ganyan. Manahimik ka kaya? Taga-Negros ka pala si Palay nun. Kasi Bisaya siya. Bisaya pala siya. Oo. Share muna tayo guys ha. Share muna si host. India. Ang small YouTubers to go shop online India. Anyway, alam mo yung T-Series, Hindu Music yun. Yung T-Series. Yung Hindu Music Company. Yung YouTube channel nila, subsinasabi. Oo, host. Si Palay City. Ay, kaya pala si Palay nun kakapatid. That's why. Kaya pala. Kaya pala yung, kala ko kung yung si Palay nun. Ano pala yun? Si Palay, which is lugar nyo. O kami Katanduanes. Ang mga video ko gano'n. Tamara Yugo, tos, dito pa ako sa harang, wala. Bahala ka dyan, mag-arang ka dyan. Ilan isnisda mo ay MC? Isa raw. Diyos ko, isa.
Tapos, ayun, wala siyang lagas. Isang lagas. Yung inisda niya. Ah, really? Ang Sipalay is City of Smile. Wow naman. Sipalay noon. Very good. TCAPP TV, ayun no, pa-shoutout naman at paangat naman ha. Naku, bakit TCAPP? Ang pangalan mo ano? Marjon. Para pang TCAPP talaga yan. Pinangalan mo sa channel. Makipag-ano ka, makipag-friendship ka dito sa mga nandito na hindi mo pa kadikit. Ilan na ba ang ano mo, subscriber? TCAPP, bigyan kita, moderator. Monetize na ako. Naku, monetize na. Ilan na ang iyong ano? Ilan na subscriber mo? Bakit nagbabangus back? Ah, kasi dito. Gusto ko yung pagyawat kampanya. $121. Oh, marami-rami na yan, 121. Ano, hindi ba nag-subscribe lahat ng taga-TCAPP? Master, ako isa din lagas ni si Palay nun. Ayun, si Palay nun, dikitan mo, TCAPP. Kasi simula ko lang nag-share pa lang ako. Andiyan na si Tamara Yugo. Hindi ba nag-subscribe? Bakit 121 lang? Ang member sa TCAPP, ang dami 5,000 na yata kayo. Ano yun, mga walang YouTube? Mag-ano ka na kasi, mag-attend ka lagi ng LS, dadami ang ano mo rito. Dadami ang subscriber mo. Ay, nagbabagal. Andyan si Tamara Yugo, dikitan mo yan, dikitan mo si Tamara Yugo. Magbababa nga ako, magbababa. Saglit. Ayan, para baka meron pang hindi nakadikit dito na si Michelle Kikuchi. Ano naman nangyari dito? Hoy, John Ray, may galap shoutout sa iyo, John Ray. Salamat sa patamsak mo kay host. Ayan Tamara, baka di mo pa kadikit. Hello, Madam Host, tamsak dan po, pa-shoutout. Sabi ni Movie Marathon. May galap shoutout sa iyo, Movie Marathon. Hello. Ayan, guys. May binaba yung nakadilaw na channel. Pakidikitan nyo Sa hindi pa kadikitan ni Michelle Kikuchi. Si Michelle Kikuchi, guys. Alam ko hindi mo pa yung kadikitan ng TCAPP. Tsaka Movie Marathon. Tsaka si andyan na si Top Gaming. Mega love shoutout sa Top Gaming. Ayan. Baba ni host ang nakadilaw na channel Baba ni host. Ayan Ninya Tito Ririt. Host, meron akong nakuhang lesson sa mga bahay mo. Talaga ba? Alin doon? Yung video ko, very good si Palay nun. Yung video ko na na mukhang bagong gising, nanggigigil kasi ako nag-vlog ako agad. Yung yung tinuturo ko yung tamang pagdidikit. Ay, dikit ka na ba dyan, John Ray? Sige, mag-alab shoutout sa'yo. Sige, dikita na kayo ni Movie Marathon. Sige. Bagong gising ako doon, nag-vlog ako kasi ang daming natatakot kasi mali-mali kasi yung pagdikit Kaya yun. Yan, mabuti. Hindi ka kasi nakakapanood ng mga yaw-yaw ko, mga daldal ko Mabuti nanood ka at hala, may utang na yata ako sa'yo, di pa kita nasasalang. Si Palay nun. Ayos na ba playlist mo? Okay ka na ba? Ayan, nagbaba ng bahay si Palay nun. Dikitan nyo na guys, dikitan.
Mhm. Magdikita na kayo dyan. Shout out na lang. Gusto ko mga bahay mo host. Host, ako na playlist ko, inayos ko na sila. Ayan, mabuti naman. Okay, very good, very good. Ay, yung alam mo si Palay nun, yung aking mga video dyan, no edit yan, ako. Wala akong edit. Tapos, ay, dapat pala ko. Oy, Fernan! Mega love shoutout sa'yo, Fernan. Bigyan kita ng jacket, Fernan. Ayan, mega love shoutout. Ayan. Ayan, meron ka ng jacket, Fernan. Ayan. Siguro play ko nga tong para habang nag-share ako, tapos jacketan ko kayo, tapos yung aking yaw-yaw. Ganyan pa, Blacky Miss Sweet and Spice, sinipin sa mix. At kaya ng Love natin ang mga ulam. May jacket ka na, Fernan. Sweet and spice. May patalastas. Ay, susukli ang kanyang movie marathon. Oo, don't worry. Hello. Hello, Fernan. Play ko yung aking yaw-yaw. Guys, magandang umaga sa inyo lahat. Habang nag-share ako. Ginawa ko ang video na ito para mawala na po ang mga takot ng ating mga kapwa YouTubers na ituloy ang kanilang pagpaparami ng banana at pagluluto. Hindi sa atin kahiya na nitong mga nakarang araw, natakot tayo kasi sa nangyayaring lagasan nga ni Lolo. On the first day, nagulat tayo at daming nilagas. On the second day, may lagas na naman, talagang naalarma tayo. Ikatlong araw, naglalagas pa rin kaya ang iba, humintong mga isda. Guys, totoo po na naglagas si Lolo. Ang tinanggal niya po sa atin ay ang mga subscriber natin na hindi na active. Wala nang pakialam sa kanilang channel at sa Fernan, subscribe. No click more mo dyan yung join. at yung mga dumikit sa atin. Fernan Di Castro. Tingnan mo, may join dyan. Check mo. Pinakikialaman natin ang isang channel. Ay, nadikita na daw ni TCAPP. Hindi yung basta Wait lang lang. tayo naging out. TCAPP, marunong ka ba magbakas? Marunong ka ba magbakas makipagdikitan? Kasi pagka hindi ka masusuklian yan. Di ka niyan masasabak. Anong ginawa mong pagdidikit, TCAPP? Pakinggan mo to, Pakinggan mo, TCAPP. Pagpaparami ng numbers ng banana. And guys, yung ating kasing ginagawa na nakasanayan na naituro sa atin ng mga previous live streaming, maglalapag tayo ng intro, segundo lang. So ngayon, ikaw 4th day, ikaw 5th day, naglalagas pa rin. Why? Kasi po, strict na si Lolo. Hindi naman tama yung ating ginagawa na pagdidikit ng ganon kabilis. Okay? Ang nangyayari kasi, pinupunta natin ang isang bahay, dikit agad. It's a big no, guys. Ang tama pong pagsusubscribe, okay? Ang tamang pagdikit, ganon din sa pagsusukli. Ito ang tamang proseso. Pinapasok natin ang isang bahay, okay? Pagpasok po natin sa isang bahay, hindi po tayo agad didikit. Pususuin muna natin ang laman. Okay? Tingnan natin ang kanyang home, ang kanyang channel, kung nakabukas pa, dapat naka-public yan, huwag naka-private. Salamat, Castro, sa patamsak mo kay host. Sa kanyang videos.
Thank lang tayo you. guys ng 3 or 5 minutes videos, panoorin natin. Matapos ang panonood, tsaka pa lamang natin tatamsakan, ilalike. Kasi kung nagustuhan natin, tapos na natin manood sa video. Tsaka tayo guys magko-comment kung ano po yung tamang bakas ayon doon sa pinanood natin. Huwag po natin ginagawa yung maling pagbabakas. Likely spam, mapupunta yan. I-check nyo sa inyong mga YouTube studio yung mga likely spam kasi lagas Vin po siya. Manalo. And then, ginawa natin Hello. ang tamang bakas, May galap shout out sa iyo, Vin. tsaka pa lang natin Ma'am, sa akin yung Fernando i-click ang Castro, hindi ako subscribe. makamember sa inyo And na don't forget nag-fail. na i-click Hindi, ayun ang o, mismong Castro. kalabang all Click mo yung button. ano, Kasi po, yan di ba yung channel ko, Castro, merong nakalagay na subscribe, katabi niya join. Click mo lang yung join. O, check mo ngayon, click mo yung ay join. hindi malalakas. Ino-notify ang dinikita ninyo through Gmail na nag-subscribe kayo sa Bicol Express ha, shout out ang sa'yo. digit na hindi malalagas. Basta ginawa po natin ang tamang proseso, magre-reflect sa Gmail. Standby muna ako, open ko lang LS mo, meron akong client. Sige, sipalay Yung nun. subscription ninyo, dapat po nang open yan. Huwag niyong pinaprivate. Sige po, sige po. I-public po ninyo yan, guys. Okay. Sa pagsusupli, same process. Ganda niya, Huwag no? po kayong mag-aantay huwag kayong Pwede yan sa tayo silent na kayo LS. kaya pasupli agad, shout Diba? out, pasupli agad. Mali po siya. Kasi nilalabag natin ang policy ni Lolo na no to sub to sub. Sub to sub Hindi is ma'am, yung violation. channel ko Yan. ito, fail Kaya po. po nangyayari ang sub to sub. Ayaw basahin. Dumidikit, nakikipag-dikitan. Ayaw basahin yung join button. Kaya hanggat maaari, magbabalik sukli naman po kayo ng tama basta po nandun sa inyong Gmail. Check nyo po everyday po may Gmail. Ayaw sila. basahin yung join? Makikita Pag nyo click guys mo? yan dyan, magre-reflect. Doon po, pwede na kayong magsupli. Maaaring kinabukasan. Ngayon, kung tama rin po ang pagsusupli nyo, sinumikit sa inyo, notify din po sa kanyang Gmail. So guys, huwag pong matakot na nagdagdag ng link, bawal po, hindi po yan totoo. Ang nangyayari pong mali ngayon, kaya patuloy na lumalagas, kasi po tayo po ay nahahalata na after sa banana, hindi tayo nakikialam sa isang channel. So guys, ang tama po, kapag may notification tayo ng ating sinubscribe, dahil nag-subscribe tayo ng clinic ang bell, or matunotify tayo. Once a month, silipin naman natin at pakialaman ang channel ng sinubscribe natin. Huwag tayong naghahabulan sa banana guys. Yan po ang reason why everyday may lagas. Guys, gawin na po natin ang tama. Oh, ayan na, Fernan. Huwag Bronze. po doon sa maling kinasanayan. Fernan. Huwag po yung kaagad Bronze ka na. i-click ng subscribe even if Ayan. gayahin natin yung pagsusubscribe natin sa mga Okay. na tayo Fernan, listen ah. Listen, yung bronze ko dyan, 129 pesos yun, ano? Good for 1 month na membership yan, Fernan. Tapos, ang perks mo dyan, 2 days na ako maglalapag ng bahay mo. Tapos, piplay kita ng 2 araw tag 5 watch hour. Kapag ka naman silver, 1 month, ang membership, 1 month na ako maglalapag ng bahay mo. 1 month. Okay? Tapos, pagka gold, 1 month na ako mag-flex ng 1 month na ako maglalapag, tapos 10 hours naman everyday sa watch hour mo. Ganon ang ating perks ha. Tapos syempre, pagka member ka, meron kang join button, $sign. Kapag ka marami tayong tao, magbibigay ako ng oras na members lang ang pwedeng mag-drop ng link. So for now, dahil new member kita, Fernan, ako magda-drop ng link mo. Basta good for 2 days yan. Kagaya ng ginagawa natin kay Ninya Tito Ririt kasi member yan. O gano'n na. O sige. Habang ako'y online, gano'n po. Oy, driver! Driver DXB, may galap shoutout to you. Ayan. Thank you, Fernan, sa pagpa-member, ah. Ayan, guys. Shout out kay Tamara, kay
DXB driver na bagong pasok, nalagyan na kita ng jacket, DXB driver, hello, hello, hello. Guys, shout out ha. Dito kaya Castro Vlog sa'yo, ano? Shout out, Tamara. Baka hindi mo pa kadikit. Ano yung channel ni Castro? Dikit ba yan, JP? Yung Castro Vlog? Ito na. Okay, ito na. Okay na. I'm in. Ayan. Thank you ha, IMC. Ayan. Guys, driver, may galap shoutout sa'yo. May jacket ka na. Nagbaba ng bahay ang nakadilaw na channel. Pakidikitan, guys. Bagong member natin, no, si Castro Vlog. Castro Vlog 24. Ayan, guys. Guanyin Vlog. Naku, Guanyin. Guanyin, may galap shoutout sa'yo. May jacket ka na. His Savior, nasa harang din. Ako. JP, mag-research ka nga ng Nightbot. Doon, tingnan mo nga kung paano yung Nightbot. I-check mo at ituro mo sa akin para dito ilalagay natin. Yung Nightbot, Tinanggal mo na naman. Alam mo na nga. Yung Nightbot, na isang YouTube channel. Hindi. Tingnan mo sa YouTube. Paano gamitin ang Nightbot? Nasa Google lang daw yun. Parang ililink. Oy, may galap shoutout sa iyo, Guanyin, at His Savior. Ayan, si Driver DXB meron ng jacket. Sabat. Ha? Sabat. SUBDOT. No, Nightbot. NIGHT. Guys, pakidikitan guys ang ating new member. His Savior, di mo pa to kadikit. Yan. Si Castro Vlog yan, nasa Korea. Driver DXB, padikit ha. Padikit kay ating Castro. Oy, January Villamin, may galap shoutout sa iyo, January Villamin. Shout out to you, January Villamin. May jacket ka na, January, ha? January, ayan. Thank you, guys. Thank you, driver. DXB driver. Ala. Ang lakas. Ang lakas ng nung yun? Advertisement. Okay. Ano? Nightbot? O, ganyan. Paano nga? Hindi. Ang nakalagay Nightbot, ganito. Paano yung gagawa? I-check mo kung paano. Paano gumana ang Nightbot sa live stream? I-search mo, tapos igagawin natin dito. Para i-welcome natin yung mga nasa harang. Ano ka ba? Okay? O, search mo yan. January Villamin, may galap shoutout sa'yo. Yan, hindi mo pa kadikitan to. Si Castro 24. Yan, thank you, driver, ha. Driver DXB, thank you. Janry TV, hindi mo pa kadikitan si Castro 24. From Korea, yan, padikit. Ayan. Susuklian kayo na yan, nandyan lang siya. Tsaka ikaw, January Villamin, ha. Padikit na lang, guys. Padikit. Ayan. Thank you sa maagang pumasok sa live stream ni host. Magbababa na kayo ng bahay kahit manual ang gamitin nyo. Maglalagas at maglalaga si Lolo. Magbaba na daw ng bahay kahit manual ang gamitin mo. Naglalagas si Lolo. Ako halos 5 lang lagas ko ngayon out of 20. Out of 20, halos 5 lang. Ayan. Ako nagbaba ng bahay, konti yung lagas ni Ninya Turirit. Mami, natamsak ko na po kita. Salamat, Boss Teo, sa patamsak. At thank you, syempre, sa iyong pagbabalik. Paano? Mag-sign up na. Paano sign up? Mag-sign up ka na dyan. Tapos na-login tayo dito. Sign up by logging in YouTube. Your account will be automatically tied to the account of the join my club. Click the join channel button on the Nightbot dashboard. Okay. Alam ko na kung ginagawin ko. Oo, kasi ilalagay natin doon yung pa-welcome eh. Halimbawa, nasa harang sila. Hindi na ako mag-shoutout. Si Nightbot na. Tsaka yung padidikitan. At kaso 24 dan full pack, mag-ingat ka lagi dyan.
Ang bait mo naman, tumutulong ka sa mga kapatid, sa mga taong nangangailangan. Ulitin ko, mag-ingat ka lagi dyan. Kung saan ka man ngayon, don't forget to pray. How sweet naman si Savior. Shout out to Castro24 Vlog. Nakadikit na sa'yo si DXB tsaka si Savior. Ayan. Sa iba pa po, kay Castro, ikita natin si Castro Ayan. Oy, Michelle, nababa kita kanina, Michelle. May dumikit na ba sa'yo, Michelle? Okay. Si Michelle din, guys, dikita natin, guys, ang ating new member. Ayan. So, nagbababa ako yung nakadilaw na channel. Yan si Castro Vlog, si Ninya Turirit, tsaka po si Michelle Kikuchi. Sa mga bagong pasok, guys, dyan. So, kasi simula lang ni host, may 3 tayong binaba. Ang ating mga new member, pakidikitan, guys, pakidikitan. Thank you. Pumunta kang Nightbot.tv. Nightbot.tv. Oh, yes. Sige. Wait lang, guys, papagawa ka tayong Nightbot. Para sila magbababa. Saka yung mag-shoutout pag may nagsabing harang. Paano sila ma-identify ni Nightbot na nasa harang sila? Sign up. Ano? Okay? Login with YouTube. Login with YouTube. Ay, wait lang, guys, Sige, host, mamaya po dikitan ko sila. Go. Sige, Michelle. Kakasimula ka lang halos naman Mamaya pa ako hanggang 1:00. Wala nang nice na, please. Okay. Para yung magkukusa ng ibababa ni Nightbot yung Tapos i-welcome niya yung mga bagong pasok. Ayan. Ano to? Allow. And then shout out Tamara Yugo, shout out Casto24, and then join channel. And then ensure that you have modded Nightbot in the channel. If Nightbot is not a moderator, if cannot publish it properly, head to your community settings. Moderator, tapos gawin mo para okay. Siguraduhin mo okay. Ayusin mo dyan. Wait lang, guys. Mag-ayos lang kami ng Nightbot. Para nawi-welcome natin yung mga Sure ka dyan. Community. Moderator. Siguro mo siya. Enter yun. Into the moderator list. Okay. Then, Teka lang. then, save. Save mo siya. Di mo pa siya na-save. Tapos, kailangan alam ni Nightbot ang gagawin niya, yung mga utusan mo siyang Go live. Nightbot will only join streams that are live. Okay. And Tapos, okay. check na natin kung gumagana. Dapat na-detect. Set mo siya sa commands. Para alam niya, i-welcome niya. Naka-enable lahat.
Yung ano, yung... asan na? Paano? I-shout out niya yung pumapasok. Lagyan mo siya ng command, pwede yun eh. Message 70. Kunyari po, na pagka nag-sign ng sabing ganun, harang, i-welcome niya yon. Tapos sasabihin niya salamat sa paglalaro ng harang. Alam ko, iaano mo siya, iko-command mo siya sa kanya. Ano? Hoy, Gyusyon, tapos ginadyakitan niya. Alam ko na kung anong gagawin ko. Nag-jacket siya. Jacketan ko muna si wait lang. Kasi si Nightbot ang kusang magja-jacket. Gyusyon, may galang shoutout sa iyo ha. O sige, gawin mo. May jacket ka na. Dahil lang mangyayari, pupunta ang channel ni Nightbot, papuntang sa live. Kaya nga, ba't hindi pa? Oh, Matuto ka maghintay. part channel, oh. Ano tong part channel? Kasi hindi mo naman sinesearch yung ano eh. Parang tutorial eh. Oh, now Nightbot is now leaving. Ay, naku. Part kasi. Tinan mo. Ay, naku. Hindi kasi nanood. Di ba pinanood yung tutorial? Nawala na siya. Tapos paano siya magko-comment? Wala na nga siya. Okay. Diba? Tapos, o din, hello, pwede po. Pwede pa po once. Nandyan kaya? Okay, and then, close mo. Ano nga gagawin? Huwag ang daming pindot. Support tayo, no? Support forum. Wait lang guys, ha? Kasi mag-ano tayo. Oh. Ayan o, Nightbot. Paano yan? So, Nightbot isn't responding in chat. Try this troubleshooting step. First, make sure Nightbot is joined to your chat in the control panel. If you recently changed your name, on not working on live chat. Kasi tinan mo, pag nag-word ng harang, may command yun eh. Chat logs. Pumasok na ba si Nightbot? Refresh host. Alin ang refresh? Kasi pinapapasok ko si Nightbot eh. Ayun o, reply. That mag-reply siya. Hindi yun. Hi Oden, sabi ni His Savior. Inaaral namin si Nightbot, oy. Hindi yan dyan. Dapat dun siya sa live stream. Jacketan niya, pwede siyang mag-jacket, pwede siyang 149 messages na. Alin? 49 Ang? messages. Saan? Pero wala pang command. Dapat may command siya. Ano yung enable? Naka-enable lahat. Okay. Commands, commercial filters, game, ball, regulars, Okay. and songs. Wala ba tayong ano, yung command niya,
yung allows, meron kang i-create dyan eh, tapos sasabihin niya, salamat sa ano, mag-yes ka lang para maunahan kita para suklian mo rin ako. On the way. Guys, saglit lang ah. Chat, ayun. Oh. Ayun oh, say something. Ako ba yan? Si Nightbot, ano? Wala pa nga eh. Sige nga. Hello. Tingnan mo yan dito. Wala pa. Oh, Sa'yo yan. ako rin. Kailangan si Nightbot. Pwede siyang mag-jacket GP, si Nightbot. Pwede siyang pwede siyang ano tawag doon? Mag-shout out. O sige na, gawin mo nga. Eh, pinapaaral ko kasi sa iyo eh. Ano ba yun? Ano gawa mo? Sabi ko kasi, ano mo dyan, yung tutorial. Aralin mo yung tutorial dyan. O pag alam mo na, tsaka mo ko balikan, kakaloka ka. Yan, di ko alam yung pa-nightbot ha. Diyos ko, inaaral pa. Ano ba to? Command. Alam ko command eh. Custom ang command. Ayan o. Oh. Ikaw JP talaga. Magme-message. Add command o. Ay, nako. Oh, this is your command name. It's usually prefixed with an exclamation mark. Okay. Pwede yung harang. Ganun ba yun? Tapos subscribe to my YouTube. Tapos submit. What message is required? Ano sabi? Ba't nagpapat? Mag-tutorial ka kasi dyan. Hindi yung message. Harang. Oh. Nasaan? Kasi meaning, pag nagsalita ng harang, isi-shout out niya paano? Add command. This is your command response. Ano? US dollar. US dollar. Alam. Ano? Harang. Sir. Yun. Subscribe to ikaw ang bahala. O, submit mo na muna yan. Ano yung sa command sa taas? Basta, yun lang. Okay na yan, submit mo, tapos mag-add ka ng command. Para doon naman sa para doon sa mga salamat sa paglalaro ng harang ni host. Ganon. Salamat sa paglalaro. Paglalaro. Yan. Submit mo siya. Tapos, Sandali, use sige, Okay. submit. Tapos mag-add ka ngayon.
Timers. Timer, ano mo, ganyan siyang timer. Tapos ano, ang next doon, ibababa niya yung padidikitan natin. Si Nightbot na. Para mag-shoutout na lang tayo. Okay. Add na. Okay, add. Tapos, social links. Kunin mo yung link ni ano. Anong orasan? Hindi. Yung social link, please, please connect, ganun. Your timeline, Facebook, Twitter, and so on. O, ganun. Pwede mo na dyan, please connect to our super chat, ay our member. Support to our member. Oo, please connect. Connect to our member. Tapos kunin mo yung link ni ano, dito. Minyati. Doon ka. Kaya dito. Ay, wag dyan. Dito. Dito. Katras. Nawala ba? Ayan, Michelle Kukuchi. Ilagay mo rin yung pangalan. Okay na yan. Oh. Ilagay mo muna pangalan niya, Michelle Kikuchi, tapos link. Tandaanin mo, mamaya mapindot mo dyan yung ano o link niya. Okay. Link. Yan. Tapos mag-a-add ka ulit. Name yun, no? Ano yung message mo? This is your timer name. It has no significance but to remind you what this timers does. Sabi. Siguro ito yung message dito mo ilalagay. Sige na, intindihin mo at gayahin mo. Verbal every 5 minutes na. Oo, 5 minutes. Hindi, ang haba na yun, 3 minutes. 3 minutes. 5 minutes ang pinaka. Sige, okay na yun, 5 minutes. I'm gonna submit now. Eh, ano yun? Ganyan? Oh, Add pa uli. really? Tama ba? Check mo nga kung gumagana. Spam protection is next. Try mo muna papasukin si Notboy, tsaka ka mag-add na. Testingin mo. Ano yung blacklist? Para tanggalin mo ano, Yung? yung inappropriate. Wala naman yan, okay na yan. Okay na yan. Okay. Wag na yun. Yung ano na lang, yung message na. Ayun na oh. Please connect to our member, Michelle Kikuchi. Next mo na. Okay. Ayan, meron na. His Savior, Diyos ko, tinawa yung anak ko. Oh. Grade 10, ito siya gumagawa, siya tumutulong. Next naman, si Castro, ay si Ninya Tito Ririt muna. Ayun, i-add mo. Ang galing! Labas ka nga, His Savior, yung harang, tapos magsasalita kang harang. Add mo siya. Dalawa siya.
Pareho lang. Oo, meron na si Nightbot. Oo, ayan na, nagawa namin. Tapos, next pa. I-disable ko muna. Uy, wag mong i-disable. Naka-enable sila lahat. Sunod. Oo, si Castro. Lagi silang mag-alternate na every ibababa sila ni Nightbot. Okay. Next. Oo. Si Castro. Ano? Task 24. Oo. 24. Lag. Ayan. Okay. Ang haba ng interval mo. Sandali. Meron pa. Dalawa pang i-add natin. Si hanapin mo si Jenalyn Official Vlog. Jenalyn. Hindi yan double N. Isa lang. Nagmamadali kasi si JP mag-type. Tapos, Yeah. hindi yan member. Ikita natin, sabihin mo dapat. Wala natin. Oo. Ikita natin. Okay, tapos isa pa. Christabel. Spelling. C-R-I. Abel. Bel. B-E. I-vlog. Yan. Siya ba? Oo. Basta 5 yan na ibibaba ni 18 na ba siya? Oo. Wala naman, harang ho. Sa labas ulit ako. Nakatatlong labas na ako. Tapos yung magme-message sa may harang. Magsalita kang harang. Tapos yung nagja-jacket din eh. Natutunan yung harang. Hindi, magsabi ng pag kami nagsabing harang, sasagot si Nightbot, salamat sa paglalaro ng harang, ba't walang ganun? Okay. Ba't hindi, dapat sasabihin ni Nightbot, salamat sa paglalaro ng harang ni host. Wala naman eh. Ayun harang, okay na, salamat sa, okay na. Yung pagpapajacket, check mo nga kung meron dito. Okay. Tingnan natin. Comments, custom. Add moderator. Si anong magdo-moderator? Okay. Alam ko na. Sige nga. Uy, mag-search ka doon. Huwag kang alam mo na. Yung message, okay na. Tapos ako rin, ibaba mo ko. Command, huwag kalimutang dikitan at ikalembang all si host. Tapos ilink mo yung channel ko. Kasi pag dumadating yung mga bago. Okay. Huwag Kalimutang tamsakan si host. Pag kami nag-command na na tamsak host. Okay. Tamsak. Yun ang isa sabihin niya. Salamat sa patamsak pala, mali. Salamat sa patamsak kay host. Ganon. Hindi yan mai-edit. Ayun edit mo dito, action. Pag nagsabing tamsak host, dito, salamat sa patamsak kay host. Dito message si Nightbot ng salamat sa pagtamsak kay host.
Wala ka bang harang? Okay. Tapos, Paano naman kalimutan tamsakan si host. sunod? Dikitan. Dikitan. Kuman. Okay. Pagkalimutan, Huwag kalimutan. Ano ba yan? Kalimutan. Kalimutan. Dikitan si host. At ikalembang all. Kalimbang all. Tapos, dapat nililink mo yung aking video. Yun. Tapos na yan. Tingnan ko na. Mamaya na lang tayo mag-add. Okay na yan. Okay na yan. sandali. Normally dito. Asan? Dapat. Oy, Castro Vlog. Oh, ayan siya nagbababa. Yung binababa guys ni Nightbot, di kita natin Ang haba ng countdown niya. Ayun nagbababa si Nightbot Sige, ikaw na mag-type. ng Para sa dikitan, harang at tamsak host. Diyan. dito. Oo. Sa brigada, dito na kasi ikaw ang Oy! Hello! Dong Koy Official, may galap shoutout sa'yo. May jacket ka na? Welcome. Dapat yung welcome. Dapat welcome. Salamat sa patamsa kay host. Huwag kalimutan. Tamsakan si host. Ba't may ganun? Ba't walang ayun, Ninya Tito. Ba't walang dumating, hoy? Dapat, pag nagsabi si Dongkoy na tamsak, salamat sa pagtamsak kay host. Ba't wala, si Dongkoy? Alam ko na. Kumandang sasabihin mo. Oo. Okay. One. Dapat si Nightbot. Hintayin mo lang ayun. Ay. Yes. Di, mag-command ka doon. Pag may nakita si Nightbot na tamsak, sasabihin niya, salamat sa patamsak kay host. Yung ginawa mo. Bakit hindi siya nagsasabi? Sige nga. Check ko Tamsak. Tamsak done. Yan, check natin. Tamsak host. Hindi pwede kasi yun ang sinasabi ng tao, tamsak done. Okay. O-N-E. Yan, sige nga. Ang tagal pala dapat mabilis lang yun. Yung isa harang host. Nasa harang pa host, yun ang usually sinasabi. Okay. Tapos masasagot siya, salamat sa paglalaro sa harang. Dikitan. Yun lang. Ay, hindi yung dikitan Dikitan. Hindi. Sabi niya, newbie. May magsasabing newbie. Newbie here. Or bago lang. Bago lang. Minsan, paano yung bago lang? Ang sasabihin, huwag kalimutang dikitan si host, kalembang all. Yan. Mami, mag-uubad ako, kaya pala lagi akong nalalagasan. Mas marami pang naka-privado nakapandikit kaysa nakapubliko. Ubaran ko daw lahat ng naka-private sa bahay. Tama yun. Okay, tingnan natin. 1, 2, 3, 4. Hindi yan siya. Ito dapat.
Tamsak. Dan. Dapat ibang tao, hindi si Bicolana. Para sasagot si si Nightbot. Ba't hindi sumagot? O, tulog si Nightbot. Ang inaano niya lang yung mali ka. Pero pag sinabing harang, sasagot, harang, host. Tingnan ko. O, hindi gumagana. Yung tamsak tsaka harang. Yung binababa lang ni Nightbot. Ay guys, may binababa si Nightbot ha. Please connect Michelle Pucucci, Cristabel D. Vlogs, Jenaline Official. Binaba niya na ba si Ninya Tito Ririt? Oh, wala nga JP. Sabi nang gawin mo na eh. Binababa niya lang yung ating mga member. Si Castro D. Vlog. Okay. Tsaka dagdagan mo naman yung sinasabi ni Nightbot. Edit mo yun. Yung mga didikitan. Asa na yun? Pindot ka lang ng pindot ha. Asan yung iba? Command. Baka sa command, nag-custom kay. Tingnan mo yung command. Ayun o. Sa taas. Ay, Diyos ko. Command. Default. Hindi pwedeng default. Nag-custom ka dapat. Ayun o yung mga na-custom mo. Show. Show mo yung yung 10 entries. Ayan. First, previous, next. Tatlo lang na. Oo. Ay yung o shout out naman dito. Palang ako harang o. Tinan mo si Ancheta. Hindi siya wini-welcome. Ay nako. Pag sinabing harang, kanina nag-ano na yun eh. Lumabas na yung salamat sa paglalaro sa harang eh. Eh di harang lang. Ang saklang pwede na, bago lang. Pwede naman. Sige nga. Subukan mo, harang. Refresh po sa harang. Ayun o. Tingnan ko ah. Harang. Ba't dati kumamit? Gumana kanina. Mabagal lang yata ang internet. Oh, ayun na. Okay na. O, X ko na to, di ba? Kasi hindi na yan. Di ba? Hindi ka na magka-copy para tab. Ayan, meron na. Ito nga. Bakit pag si ayun. Meron. May kumana na. Nakakatawa naman kasi Nightbot. Ganun pala yun. So, meaning, every time na magla-live, isi-set yan? Ha? Uy, JP! Every time na
CCR lang ako. Baldi sa CR ng tubig dun sa ano, kulungan. Asan yung tali ko sa buhok? Yun mo nga sa CR, JP. Shout out. Driver DXB Vlog. Mega love shout out. Dongkoy Official, ganap po. Oy, JC4, jakitang kita. Salamat sa patamsa kay host. Kaya may jacket ka na. Thank you. Nasaan si Nightbot? Tamsak host. Dapat dan tamsak host. Ah. Di pa lumalabas yung ano tamsak. Tingnan ko nga. Shout out si Palaynon. Uy, wala pang lumalabas, JP. Dun sa tamsak. Uy, may jacket ka na. Asia's Channel. Mega love shout out to you. JP, ba't ganun? Ate Sis Channel, may jacket ka na. Yung tamsak, hindi niya wini-welcome. Salamat sa patamsak. Bakit, JP? Yung tamsak, hindi binabasa ni Nightbot. May maliit siguro sa ginawa mo. Yung kanyang timer. Tapos, submit. Guys, ayan Dongkoy, pakikita naman yung binababa ni Nightbot. Si Cristabel Vlog, si Jenaline Official. Padikit guys sa binababa ni Nightbot. Bakit? Ano to? Wala mo ang katawan.
Ayan guys ha. Nightbot hello. Oo, dapat may hello ano. Mami Joy. Shout out, Mami Joy. May harang hindi makalusot. O hindi binabasa ang harang. Si Nightbot talaga, tutulog-tulog. Ba't ganun? Pag sinabi naman ano, harang lang. Yun. Nawawala. O, ayun o. Harang doon. Ba't ganun? Mali yun o. May nakalagay na harang doon niya. Tatanggalin mo yung harang. Ayan. Tapos ito. Sandali, may titingnan lang ako kasi nag-login lang ako sa 63209. Damtam sa post. Okay. Okay. Host, pwede po ba ang ibaba ko bahay ay kay Kuya Bro Channel? Tapos babalikan niya mamaya, then didikit po na ako sa inyo mga kaibigan. Salamat po. O pwede naman, Ate Sis. Ate Sis. Oo, okay lang. Ano nga deep yung ano? Paano yung yung command dito? Uy. Herring. Oo, kasi may nagsasabing hiring eh. Ito, paano? Salamat sa paglalaro ng harang niyo. Tapos ano, username. Ay, ang tagal ni JP. Ay, ano, Ate Sis ha, pakidikitan mo Ate Sis yung binababa ni Nightbot. Ay, ano, Ninya Tito Ririt. May mga binababa si Nightbot, padikitan ha. Salamat. Si JP ang tagal. Lagyan mo ng ano, oh. Alam ko na. Tama ba yan? Oo. Ilan na to? 1 to 4, 1 to 4 of 4 entries. Ay, yung kanina. Thank you, JC4 Vlogs. Pakidikitan na yung binababa ni Nightbot. Thank you. May binababa si Nightbot, may binababa. Salamat po. Ayan o, Jenaline Official, binababa ni Nightbot. Padikit po, padikit.
Ay, mali. Dali. Check ko. Ayun. Okay. Instagram. 2123. Dongkoy baka di mo pa kadikitan ng binababa ni Nightbot, pakidikitan. Sandali. Meron pa akong Instagram. Castro Vlog, pakidikitan, guys. Say ba yung monetize? Di. DP. Say. Ayan. Tapos, di I, kundi E. Ayan. Tama na. Ayan. Babalikan kanyan, Ate Sis. Dikitan mo yung binababa ni Nightbot, ha? Don't worry. Susukli ang kanyan. Ayan, may binababa si Nightbot. Mega love shout out Salamat sa patamsa kay host. Ate Sis channel mo para mabalikan kita. Ay, lobat na po.
Hmm. Bakit? Check ko nga yan. Wait lang ha. Share. Mag-subscribe ka muna sis, kapatid. Kasi ano yan, mag-subscribe ka. Bakit hindi ka makapasok? Share lang. Oo, dapat makikita mo live. O kaya mag-refresh ka. Mag-subscribe ka muna. Nakasubscribe ka na kay host. Kasi meron namang meron man nang nakapasok. Makikita mo dapat live chat. Mag-refresh ka, balikan mo Precious. Nakikita kita. Oo, kasi pag ganun, hindi ka makaka-comment. Ba't ganun? Oy, JP, bakit may pumapasok sa live streaming ko? Ang nakalitaw ganito, share. Ay, okay. Ganito, Mobile be. yun. Ha? Mobile yun. Mobile. Naka-mobile ka, wala ka kay YouTube. Hindi ka naka-login kay YouTube. Kailangan naka-login ka kay YouTube, Precious. Oo. Dapat naka-YouTube ka, tapos pupuntahan mo yung channel ko. Yung nilink ko sa'yo, Messenger yan. Oo. Ate Sis Channel, kahit di na po muna ako, basta si Kuya Bro, babalikan kayo. Ayan. Okay, Ate Sis, dikitan mo yung mga binababa ni Nightbot. Go. Yan. Ano? Ano ka ba? Ayan naman Sabi mo nga kay daddy mo kung paano niya gagawin. Ano ba yun? Kaya? Ano kaya? Tamsak dan. Gawin mo doon yung kay daddy mo. Ano ba? And taray. Ako na. Send to friends be Frondoso. I mean, Frondoso be friends. Frondoso be friends. Yan. Sunod. Ano? Please mo yung wala lang Yan. Tsaka playlist. Hoy, tamsak dan. Binasa na si ni Melmi. Ay, si Melming. Binasa na ni Nightbot. Binabasa. Sabi mo kay daddy na nandun yung playlist ko. Daddy, nandun ang playlist ni Mami. Tsaka yung live. Yan. Yung tamsak hindi talaga binabasa, GP. Ni Nightbot. Ba't ayaw niya basahin? Tamsak dan. Salamat sa patamsak, Melming Baka tamsak dan. Ba't kaya ayaw? Ano to, JP? Tinan mo nga, Ayan, Ba't hindi ba't hindi binabasa? Hoy, Almaya Sutake, salamat sa pagbabalik. Ayan. Alma, may mga binababa si Nightbot. Oo, may pangalan. Kung di mo pa nadikitan, pakidikitan, magbakas ka, susukli ang kanyan. Ano yun? Ba't ganito, JP? Ewan ko. Ba yan? Command.
Oh, yan. Nakikita mo si Nightbot, nagbababa siya ng channel. Susukli ang kanyan, Alma. Ganyan lang. Wait lang. Ay, hindi yan. Yan. Yung may live dapat. Sa search mo channel ko. Ayan, si Alma. Si Alma nga eh. Alma yung yung sa marami pala sa no, sa Facebook. Di nila alam yung dikitan dito. Oo, nahirapan sila. Click nyo yung live. May live dyan eh. Makikita nyo yung live. Sabado pa yung naklik mo Oo, dapat doon ka mismo sa live. Oo, nahirapan sila. Hindi sila familiar, Alma? Hindi, ang daming hindi familiar yung ganito. Kasi pagka ganito, makikita mo talaga yung tao, makakausap mo. Tapos talagang nakikipag-communicate ka. At the end, may makikita kang talagang nakasubscribe sa'yo. So, dapat alam mo lang yung terms. May terminology talaga dito. Oo, may mga terminology. Bawal gamitin yung sub to sub. Kailangan padikit. Ganon. Buanyin, baka hindi mo pa kadikitan yung binababa ni Nightbot, ha? Please connect. Ayan. May binababa si Nightbot. Oo, dapat alam mo yung saging, subscriber yon. Padikit. Mami Joy, shout out sa'yo. Di pa sila familiar. Yan, may binababa si Nightbot, may binababa. Shout out kay Mami Joy, ah. Darbs, tamsak host. Tingnan mo, hindi binabasa ni Nightbot yung tamsak. JP. Ewan. Dito lang ako host, mamasok ng bahay-bahay. O may binababa si Nightbot. Huwag ka na munang maglapag. Ulitin kaya natin yung Bakit yung harang binabasa niya? Ano yun? Dollar sign yun, JP? Paano yung dollar sign? Ganyan. Tapos open, close parenthesis. Ganyan. Tapos space. Yung message. Tapos 5 seconds. Dito, sige Sige si Mami Joy, thank you. O, dikitan nyo may binababa si Nightbot, guys. Ang sipag magbaba ni Nightbot, Ang sipag ni magbaba ni Nightbot.
Jaycon Siguera, dikit na ako sa'yo. Bakas, pabalik na lang po kay Kuya Bro Channel. Thanks. Okay. Hindi naman makapasok. Hindi nila alam, nakakaloka. Ba't ganun? Yan o, may harang. Ayun o, meron naman. Guys, i-play natin yung ano, yung kay host na ano, na yaw-yaw. Magandang umaga sa inyo lahat. Ginawa ko po ang video na ito para mawala na po ang mga takot ng ating mga kapwa YouTubers na ituloy ang kanilang pagpaparami ng banana at paglilito. Hindi sa atin kaila na nitong mga nakaraang araw, natakot tayo kasi sa nangyayaring lagasan na ni Lolo. On the first day, nagulat tayo at daming nalagas. On the second day, may lagas na naman, talagang naalarma tayo. Ikatlong araw, naglalagas pa rin kaya ang iba, humintong mga isda. Guys, totoo po na naglagas si Lolo. Ang tinanggal niya po sa atin ay ang mga subscriber natin na hindi na active. Wala nang pakialam sa kanilang channel at sa kanilang sinubscribe. No more activities na. At yung mga dumikit sa atin na mali, inalis po ni Lolo. Kasi dapat po, kapag sinabing subscribe guys, pinakikialaman natin ang isang channel. Hindi yung basta lang tayo naging after sa pagpaparami ng numbers ng banana. And guys, yung ating kasing ginagawa na nakasanayan na naituro sa atin ng mga previous live streaming, maglalapag tayo ng intro, segundo lang. So ngayon, ika-4th day, ika-5th day, naglalagas pa rin. Why? Kasi po, stricto na si Lolo. Hindi naman tama yung ating ginagawa na pagdidikit ng ganon kabilis. Okay? Ang nangyayari kasi, pinupuntahan natin ang isang bahay, dikit agad. It's a big tama pong pagsusubscribe. Okay? Pagtamang pagdikit, ganon din sa pagsusukli. Ito ang tamang proseso. Pinapasok natin ang isang bahay, okay? Pagpasok po natin sa isang bahay, hindi po tayo agad didikit. Pususuhin muna natin ang laman. Okay? Ating
natin ang kanyang home, ang kanyang channel, kung nakabukas pa, dapat naka-public yan, kung naka-private, ang kanyang videos. Then mag-browse tayo sa kanyang videos. Hanap tayo guys ng 3 or 5 minutes videos, panoorin natin. Matapos ang panonood, tsaka pa lamang natin tatamsakan, ilalike. Kasi kung nagustuhan natin, tapos na natin manood sa video. Tsaka tayo guys, magko-comment kung ano po yung tamang bakas ayon doon sa pinanood natin. Huwag po natin ginagawa yung maling pagbabakas. Likely spam, mapupunta yan. I-check nyo sa inyong mga YouTube studio. Yung Lahat ng analytics dumikit sa spam, binababa kasi ni nag-spam Nightbot, siya. Mami And Joy, then, sure ang ginawa sukli natin niyan. ang Don't tamang worry. bakas, browse ulit. Tsaka pa lang natin Sure i-click yan. ang subscribe. And don't forget na i-click nyo ang mismong kalembang all or bell all. Kasi po, yan ay hindi malalagas. Ino-notify ang dinikitan ninyo through Gmail na nag-subscribe kayo sa kanya. Yung po ang legit na hindi malalagas. Basta ginawa po natin ang tamang proseso, magre-reflect sa Gmail and provided dapat nakabukas ang inyong mga channel. Yung subscription ninyo, dapat po naka-open yan. Huwag niyong pina-private. I-public po ninyo yan, guys. Okay. Sa pagsusukli, same process. Huwag po kayong mag-aantay huwag kayong Kung batalyer, magmamadali pwede na kayo kita kaya dun sa mga pasukli binababa agad, ni shout out, pasukli agad. ni Nightbot. Mali po siya. Kasi nilalabag natin ang policy ni Lolo na no to sub to sub. Sub to sub is violation. Yan. Kailan po nangyayari ang sub to sub? Kapag po tayo dumidikit, nakikipagdikitan, nakikipagsabuatan in an hour, in a minute, in a day. Kaya hanggat maaari, magbabalik sukli naman po kayo ng tama basta po nandun sa inyong Gmail. Check nyo po everyday po may Gmail si Lolo. Makikita nyo guys yan dyan, magre-reflect. Doon po, pwede na kayong magsukli, maaaring kinabukasan. Ngayon, kung tama rin po ang pagsusukli nyo, lumikit sa inyo, manonotify din po sa kanyang Gmail. So guys, huwag pong matakot na nagdadrop ng link, bawal po, hindi po yan totoo. Ang nangyayari pong mali ngayon, kaya patuloy na lumalagas, kasi po tayo po ay nahahalata na after sa banana, hindi tayo nakikialam sa isang channel. So guys, ang tama po, kapag may notification tayo ng ating sinubscribe, dahil nag-subscribe tayo ng Clinic ang Bell Call, mag-notify tayo. Once a month, silipin naman natin at pakialaman ang channel ng sinubscribe natin. Huwag tayong naghahabulan sa banana guys. Yan po ang reason why everyday may lagas. Guys, gawin na po natin ang tama. Huwag po doon sa maling kinasanayan. Huwag po yung kaagad kayo nag-click ng subscribe even hindi pa kayo nanonood. Gayahin natin yung pagsusubscribe natin sa mga celebrity na tayo talaga ay hindi kaagad nagbibigay ng ating subscription kundi nanonood muna tayo. Okay? So sana guys, makatulong itong video na ito para mawala ang inyong takot. Manood po kayo sa akin. Bicolanang Maestra Oragons. Lagi po akong nag-live streaming. Start po ng 5 p.m. or 6 p.m. onwards po yan, Pinas time. Huwag niyo pong kalimutan guys na i-subscribe ako. Pero po, magno-notify sa akin kung yung tinuro ko po sa inyo ay tama. Magno-notify sa akin si Gmail. Masusuklian ko kayo ng tama. Kung ano yung tinuro ko, yun din po ang gagawin ko sa inyo. Okay? Patience is virtue. Huwag pong magmadali guys. Tayo po ay matuto na sa mali nating gawa para huwag na tayong nababalot ng takot. Maraming salamat mga kapatid. Pasensya na kayo. Isang guro po ako sa pampublikong paaralan sa Lungsod Quezon or Quezon City. Kaya ang gusto ko po sana mawala ang inyong mga takot. Mag-go-on tayo. Gawin natin ang tama at matuto tayong lahat para mawala na ang lagasan na yan. Maraming salamat guys and enjoy po sa YouTube world. Thank you so much. Bye-bye. Simple Jonah, tingnan natin kung babasahin ni Nightbot, i-welcome ka sa pagtamsak mo. Tingnan mo, ang tamad ni Nightbot. Oo.
Ayaw niya, dantam sa kus. Ayaw ni Nightbot. Ang tamad. Salamat sa patamsak mo, sis Jonah. Simple Jonah. Yan. Simple Jonah, padikit sa mga binababa ni Nightbot, ha? Thank you. Salamat. The first myth is when you're pregnant, your feet grow one side. May mga binababa si Nightbot. Apat yan, apat. Dikitan natin, susukli ang kanyang kapatid na I think you're Simple Jonah. That's all the information that I have. Yeah. So I would say that's it. But I also saw other pregnant women with their physical empanada, but it's fine because it goes back to normal. Yeah, so basically, Normal. Yeah. Okay. based on my experience, my feet got maybe a little bit wider. I wouldn't say they got one size bigger. But I've seen friends of mine where like they send me photos and like their thigh, their what do you call this? La patología. Patología. Yan, dikit-dikit lang kayo dyan, guys. Dikit-dikit. Okay. Dating dikit. Sige, go, go, go. Meron pa dyan bababa si Nightbot. Ayan, o. I think that Sipag yan si Nightbot, eh. once you have a baby, everything changes. You become Masipag lang magbaba. on our case, Magpasalamat sa nagtamsak tamad. But I must say that without this one, I would become. So yes, it came naturally today, and I love it. Yan, thank you, I ah. love it that the way that I never thought I could love someone. But basically, I do need this one. I would be lost without the mother. So yes, I became naturally that. Became naturally, but without her, would be a challenge. So me, basically, I was panicking before became a mom because a lot of my friends had given birth just 2 to 3 months before me. And when I went when I went to buy stuff for the baby room, I was so overwhelmed with the amount of things out there that them telling me what to buy, what not to buy, what works, what's a myth, what doesn't. It does come naturally. Like when the baby is born, Wala bang you're gonna be copyright so yan, shocked JP? about how you just do everything. Like before that, I had to write down when the son of May anak ko na commercial. out of the May fridge, pagka how nandun long na to sa keep live it in ko. the freezer for. There's just so many things you've Magkakaano read ba and yun? learned from different books. and Magkaka- you're overwhelmed with the amount of I-check mo na lang. information you're getting before you give birth. So then once you give birth, it's really Shout out, crazy. Jaycon Siguera. Yes, you become At sis Channel, may galaw shout out. Melming Vlog. But I we do Shout believe, out and po. that's also social worker say that getting information, sharing information with other parents and all that helps a lot. Yes. Because you are more prepared. You're more prepared. The fact that I have 9 friends that gave birth between a month, 3 months before or after me makes it so much easier as a mom. And when I have any problems, I go straight to them. Simply Jonah, shout out. But you have Thank you. Babalikan ka niya ni Castro, ha? Rex Yan, thank you. For me, after the women gave birth, it's on them. We just need to wait as long as they need, because we didn't go through pregnancy. We supported through pregnancy. That had nothing to do with going through pregnancy. So they are the bosses. If they want to go back into the action, we should be ready. If they want to wait, we should be ready. If they want to try and then they stop, we should be ready. If they want to go different direction than you did before, we should be ready. So just be ready, guys. Personally, Almaya Sapati, shout out to you. And I don't know if it's just subconsciously in my head, but we are chopped down there from 9 different layers. So I'm still a little bit scared, and I'm not yet ready to be quite honest. I know there are some moms out there are like, what? But that's the truth. Ready and waiting, and I'm not in a rush. Okay, another myth. We can't enjoy a night away from our kids without talking about our kids.
So when it comes to me and Nico together, Bisayang madiscarding nanay. Pa-shout out naman. Kay Miss Bisayang madiscarding nanay. Bigyan kita ng jacket. Bisayang madiscarding nanay. Wow. Madiscarding nanay. Sana all. May jacket ka na po. Salamat, salamat. Ayan. Bisayang madiscarding nanay. Nakikita mo ba? May binababa si Nightbot. Padikit yung binababa ni Nightbot ha. Thank you, thank you. Ayan, nakapasok din po. Naglaro ka ba ng harang? Sana sinabi mo harang. Oy, Carol Mix, ay sis. Mega love shout out to you, Carol Mix. May jacket ka na po. Thank you, thank you. Salamat. Yes, may harang po. Ayan, may jacket ka na, may jacket. Thank you sa mga naglalaro ng harang news, ha. Because your body changes and it's not. Ayan. Crystabel D. Vlog, na daw. And for Sige. some people, it is hard to understand or hard Check to mo lang yung binababa ni Nightbot. I think the first months, Ayan. I just felt gross. I couldn't look at myself in the mirror. Everything is just not the same. You don't fit in your clothes. Like, I didn't even want to open my closet. I was literally living in a pair of sweatpants. When did it change? It changed after this, maybe 6 months, I would say. It takes a good 6 months for you to kind of start feeling yourself again. So you won't feel it after 3 Sa months. May And Rayugo, I mega love didn't want to shout let go because out. at the end of the day, if I'm healthy, if I feel happy, I'm fit, and I eat right, I'll be happy, I'm happy, I do good things for my Thank you, child. thank Happy mom you. is Ayan. Tapos na po, ma'am. Alin? Bisayang madiskarte. Alin? May mga binababa si Nightbot. Ayan o. Please connect to our member, Michelle Kikuchi. Yan, dikitan mo. Tapos bakasan mo, susuklian ka niyan. No, I think you're superwoman. Basta magbakas lang. Because I see you doing so much. Kailangan may bakas. Yan, si Cristabel Vlog. Magbakas lang kayo, magbakas. That's wrong. You need to be a super dad also. You need to be Ang haba nung aking ano, of how involved you will get. ang haba nung ads. Right? So, but always be ready and always be available to support, to help, and be a dad. like I said, everything comes naturally, and you get to just do so much that you never thought you could. You get to do so much in a day with your baby and your errands and everything. We know how Grabe harang, ma'am, hindi ako makapasok. But you're not. Ano ba yan? Ang tamad ni Nightbot mag-shoutout sa harang. We're always gonna be there for everything. Now we need our time. We need to be alone. We need to Dapat lahat ng nagsasabing harang. take care eh. of ourselves. Yes. We need the help, and it's not embarrassing or not. Doesn't make Ano you pang binabasa ni host, ay ni ano, ni Nightbot? And I see you as a superwoman since. Harang. This one, having kids ruins your life. Myth or not? The stupidest beat ever I ever heard. Having a kid does not ruin your life. It just adds. Lagyan ko nga. I have learned so much being a mom. I have learned a new side of me that I didn't know before. I can't remember life without my child. Like, I'm the happiest I could be right now because of my child. I think So it does Ano, not ruin JP, your yung life. It ano? changes your path. Pwede, sabi, this is your command name. It's usually prefix Yes. with an exclamation mark. Definitely does not Ganyan. ruin Oo, dapat na yan. Lagyan ko. even the opposite doesn't Ganon? ruin your life. It makes your life na. 1,000 times Sa una. better. We're enjoying life in a way that we Ganyan. never have never did before Kita. having done. And I think part is like the most important part is like having a child also makes you a better person. Makes you more humble, makes you, shift priorities. Sometimes we all work so hard and sometimes our priorities were mostly material. Now you will see your priorities are different and you start seeing the world with different eyes and you see you want a better world, not just for her, for you, but for her and for her, for your child. You want to do better and you want a better world also because there is someone more important than yourself. The last one. We don't want to be invited to places.
I wouldn't say that. We're still very much who we were before. We Ate love Sis Channel, okay na, binisita ko na bahay mo, sabi ni Jay Consiguera. Life right now is really a routine, even more than it was before. Dan, MP, baka, oo. Ano daw, Bisayang madiskarte? Ano sabi, hindi ko naintindihan. Pakidikitan niyo yung binababa ni Nightbot. Can't just call me today and say, hey, let's meet up. Babalikan kayo niyan, guys. So, let's say we're Monday, I'll be, hey, let's do this on Saturday. And then there's the plan, there's the prep, the food of Milan, or It's just logistically more complicated. It's just the only thing. But we also want Ilan to meet other people because we want her to be social. So, but of course, we always be careful with social distances and trying to meet people to make sure that Didikitan kayo, didikitan. So we're very careful in that way. But we have to be yeah, still love it. I will always love it. And I hope you guys love this video. So that's it. These are one of our parents talk. So real parents, real talk. If you guys have any comments or suggestions that you want us to tackle on when it comes to parenthood, Let's put a name to this show. This is the Real Talk Show. We found on it. real parents, real talk. Real balls. You got real balls, do you? No. Yeah, real balls. Yeah. Yes, we have real balls. You? He's not good. He's not good support. I don't see any red flag. Okay, thank you ha. Ate Sis Channel, Tamara Yugo, Dan, bakas pasukli na lang po kay Kuya Bro Channel. Balikan kayo mamaya niyan. Bisayang madiscarding nanay kaso T24 vlog, Dan. Ako po ang mas. Aangat tayo muli. Ito ang paniniwalang ating panghahawakan. Sa ngayon, pangamba at pagdududa ang pumipigil sa ating ibalik ang dating buhay. Pero aangat tayo. Ate Sis Janry, salamat. Uy, Jan Mark. Bagay na hindi kayang kunin. Jan Mark. Ayan. Bigyan kitang jacket ha. Ito ang ating Ayan. Buti na lang nagtatrabaho si Nightbot at oh. determinado. Nagpapasalamat sa Tayo ang tumatamsa. inahing hindi natitipid Jan Mark, ng may mga jacket gulo, ka na. lindol, Ay, Jan Mark. Jan Mark Bay. Latagaw. Shout out Latagaw. paulit Kung gusto niyo matulungan kayo ni Jan Mark Bay. Kung gusto niyo matulungan kayo ni host, kakayanin natin muli. check niyo yung aking channel. May nakalagay doon na John Button. Kapag ka guys, Jan Mark at Latagaw, o bago lang kayo, may didikitan kayo yung binababa ni Nightbot. Pag gusto niyo naman yung join button, ando sa click ng channel ko, i-click niyo doon sa tabi ng subscribe. Ang bronze guys, 2 days na ibababa ni Nightbot ang inyong channel. Tapos 2 days din na may tag 5 hours kayo pag bronze. Pagka naman silver, 1 buwan na ibababa ang inyong channel, i-reflex. Tapos, 1 buwan din na meron din kayong 5 hours. 3 to 5 hours sa playlist. Pero kapag ka-gold kayo, i-reflex ni host ang inyong channel, 1 buwan na ibababa, ako ang magbababa. At tapos, 10 hours every day sa inyong playlist. Tapos kapag ka nagla-livestream kayo, i-share ko kayo sa community. So, ganun yon. Paki-check nyo yung join button ni host. I-check nyo guys, i-check. Ayan. Tapos may binababa dyan na channel si Nightbot. Padikit guys ha. Okay, pakidikitan nyo. Thank you. Ayan may binababa si Nightbot. Ayan si JP. Ayan. Sa palaging pagsuot ng mask at face shield, paghugas ng kamay, at pagpapanatili ng distansya. Hindi mo lang inaalagaan ang iyong sarili. Kung hindi, pati na rin ang mga
Latagaw, shout out ha. Maraming binababa si Nightbot, 4 yan. Si Castro Vlog, si Kasama sa Michelle, sikat ng araw. si Ninyati. Sa mga paborito 5 pala, 5. Si Cristabel, si Jenaline Official. walang kasiguraduhan ng mga Ayan, check darating nyo. na araw. Ayan nyo, si Castro 24. Ang sigurado lang Si Ninyati, binababa rin niya. ay kapag isinapuso natin ang pag-iingat, aangat tayo muli. Ingat Sabi na agad dyan, Mark Day, patapos lang ng tayong video. lahat. Baka gusto nyo kong tulungan sa WH, happy na ako. Okay. Dapat dyan, Mark, talaga naman 3 to 5 minutes ang pagdidikit, ha? Baka sila. Yan. Kapag nagbaka sila, pero hindi ka naman na-notify sa Gmail na nag-subscribe yung tao na yon na nagbaka sa'yo, tapos chinik mo yung kanilang channel, naka-private, ay i-unsub mo. Or chinik mo yung kanilang channel, ay wala ka doon, i-unsub mo. Pwede mo na silang gantihan. Kaya na. Para ano tayo? Para wala nang aangal na lagas. Kayo na mismo maglagas ng mga maling gumagawa. Hindi sila nakikipagtikita ng tama. O pwede natin silang gantihan. Oh, right? Kung alam niyo yung pagbubukas ng channel, huwag niyo pong i-private yan. Dalawa lang naman yan eh. Privacy ng playlist tsaka channel. Huwag niyo i-private yan. I-public niyo. Kasi kung naka-private yan, huwag niyo na Shout makikita. out, Pinay Latino. Kasi may tinatago eh. Salamat sa patamsa. May tinatago. After kinabukasan, Thank you pag-browse po. na ng kanyang channel kung nandun ka. Baka naman nagbakas lang sa'yo, tapos wala naman siya doon sa channel. Yan ha? Ganun po. Please, magtanong po kayo, gawin niyo yung tama. Ngayon, sa mga nakapakinig sa aking lecture, ginagawa na nila ang tama. Kung mananatiling nababalot kayo ng takot, nangisda ako, nalagasan pa rin. Bumisita ako sa LS, nalagasan pa rin. Huwag na kaya akong gumalaw. Huwag na kaya, kasi hindi ako gumalaw, wala akong lagas. Kasi nga, wala kang activity. Paano ka malalagasan? Naglagas na si host ng naglagas na si host ng mga Si Lolo. mga basura doon sa akin ng isang araw. Kung ngayon, hindi ka gumalaw. Natural, walang malagas. Ngayong araw, kahapon, ang isda Pero may mga gumagalaw na, may mga hindi gumalaw na lagas pa na rin. ginagawa, yung tama dapat na nakadikit sa atin. Hindi halata na yung nagsapto-sap ka lang kung hinabol mo yung pagpaparami only ng banana. Yan. Dikitan niyo po si Latinong Pinay kasi nag-LS din yan everyday. Marami rin siyang information na binibigay. At saka po, matututuhan niyo kung ano ang proper way. Meron na kayong mga jacket sa mga pumapasok. Makikinig kayo kay host. Kung hindi meron kayong katanungan, hindi na kunawaan. Thank you, Bisaya Madiscarding Mananay. I-explain ko po sa inyo. Kahit po paulit-ulit, para lang lahat ng mga bagong pumapasok sa YouTube, matutuhan ang lahat ng dapat matutuhan. Huwag yung lulusog. Salamat sa mga patansa at mga kapatid. Shout Huwag out yung Alma lulusog Yastake. ng sige lang ng sige. Tapos may aangal na nalagasan. Tandaan nyo, may proper way na ngayon para ma-check nyo kung legit na dumikit sa inyo. Guys, kung hindi pa nakabukas ang inyong mga sarili-sariling channel, igawin nyo ng public. Nababasa ko kayo mga kapatid, nababasa ko, pero ayoko lang i-interrupt yung sinasabi ko. Pakibukas nyo na ang inyong channel. Sa hindi marunong, mag-comment kayo. Magdidemo ako ha. Yung channel ninyo, wag nyo i-private. Tingnan nyo sa inyong home, tapos yung setting. Dalawa lang dyan. Merong kiniklik dyan. May kiniklik dyan na blue. Tapos may on-off. I-off nyo yan. Wag nyo ino-on na private. Para makita ang mga channel. Ayun, may nabasa ako. Host, di nalagas ang kahapon galing sa LS ko. Very good, Jewel. Bakit, Jewel, walang nalagas? Kasi yung paulit-ulit kong tinuturo dito, ginawa ng everybody, dito sa LS ko. Pero pag pumasok ka sa isang LS, yung mga tao doon na hindi naman natuto,
na ang dating alam ay pag pumasok sa channel, click ng subscribe. Kahit nanood pa siya, inuna pa ang pag-subscribe bago manood. Yun po ang nalalagas. Either magmano-mano kayo or ano ang Good gawin. evening. Kung hindi nyo naman tinama Mami ang Benz. pagbabagong ang pagtamang Hello, hello, hello. Maki lalagasin, Benz, tamsakan mo si host ha. Everyday po yan. Everyday. Patamsakan ko host. Thank you. Ako mano-mano search. Okay rin yung mano-mano search. Kung ka dyan, kung sa tingin Maki Benz, may binababa ang bahay si ano, si Nightbot, padikit. Nagmano-mano ka, hindi tama ang pag-subscribe mo, lalagasin niya. Kung maka-encounter ka, Jewel, na halimbawa ay binamano-mano ka rin, pero pagpasok niya sa iyong channel, click niya agad ang subscribe. Salamat sa patamsak, Hindi pa Maki siya Benz. nakakapanood. Nagkalempang call na siya sa iyo, hindi pa siya nakakapanood. Lagas ninyo. Thank Tsaka lang siya you. nanood, tsaka lang siya nag-comment. Hindi kasi yun ang proper way. Matutuhan natin lahat dapat kung paano ang proper way. Okay, di ba? Tumbatilier, nadikitan mo na lahat yung binaba ni Nightbot. Susuplihan ka niyan ngayon. Walang mangyayaring lagasan. And meron na kayong paraan para ma-confirm nga doon sa channel, dapat hindi siya naka-private. I-open niyo yun. Dapat po, yung mga binababa ng Yan, gusto no? at mga nangingisda, Si Michelle Kikuchi, padikit. Kalagi ang binababa, kaya tinatamad mag-isda. Ako may binababa kanina pa, tingnan nyo. Itong binababa ko, dikitan nyo yan, makikita nyo po na nakabukas ang kanyang channel. Nakabukas ang kanyang channel. Alam nyo po, bababuksan ang channel? Lahat po kayo dito ha, sa aking bahay na pumunta sa LS ko, kailangan po hindi naka-private ang channel. Kinabukasan po, kung kayo'y naglapag or magsusukli, pwede nyo pong i-confirm from your email or Gmail ang mga totoong nag-subscribe sa inyo. Yan, tingnan ko nga. May pinabakit. Di nga po ang mag-LS sa iba, sa inyo na lang, di kasi tinuturo ng mga host, ang ibang is ang proper way. Okay, GL, very good, thank you. Ngayon, wish ko lang na lahat ng nandito, nadidikit sa'yo, ginawa yung tinuro ko. Kasi kung may isa dyan na Judas Barabasistas at hindi naman sumunod, lagas pa rin niya. Pero now you know, GL, paano sila magantihan? Dapat yung kanilang channel, bisitahin mo kung nandun ka ba. Kung nalagasan ka, i-ansap mo yun. Sila yung hindi nagdikit sa'yo ng proper way. O, eto na ngayon ang tama. Oo, wala nang aangal dyan. Ayan. Hello, mag-tamsak-tamsak lang kayo dyan, mga kapatid. Thank you sa tamsak. Ako host, check mo po kung naka-public na, kasi pinapublic ko na. Kung naka-public na yan, naka-open na yan, kapatid. Naka-open na. At alam naman dito na makikipagdikitan sa inyo, nang makikipagdikitan sa inyo kung naka-open ang inyong mga channel. Yan na ang paraan para magantihan nyo yung mga hindi legit yan. Kasi may sinisikreto sila. Bakit ayaw nila Almayos Tapidan, bakas pabalik na lang po kayo. Kay or Kuya may Bro Gmail Channel, naman balikan kayo, kanya mamaya. mag-redirect Thanks sa po. Gmail niyo. Minsan, ang nangyayari kasi, nangisda tayo. Oh, wow, banana, 20 ang nakuha ko. 20. Tapos, yung nag-register sa'yo, out of 20, 6 lang. Yung pala, 6 lang ang ginawa ang tamang proseso. Marami sa atin ang hindi alam ang tamang proseso. No? Baka sino pa dyan ang hindi nakakaalam ng tamang proseso? Magsabi na po, wala po akong sawang ulit-ulitin sa inyo. Wala akong sawang ulit-ulitin. Huwag po kayo dyan sumisid at dumikit nang hindi nyo alam ang proper way. Kung late kayong dumating sa dinidiscuss ko kanina, willing akong ulitin po yan kung meron pa kayong hindi alam. Now, kung alam nyo na po, mananahimik na po ako at hahayaan ko po kayo dyan. Sige, gawin niyo po kung ano ang tama. Pero kung hindi pa po, magtanong, huwag mahihiyang magtanong. O, di ba? Magtanong po kayo, ha? Yan, sige po. Salamat naman, salamat. Hoy, Titing, kumusta ka, Titing? Baka nangisda ka sa iba, may lagas ka ba, Titing? Pakiulit po, host, kadarating ko lang.
Ang haba din ng message mo. O yan, okay. Sa bagong dating may nagtatanong, guys, everyday na po naglalagas si Lolo. Bakit po everyday may lagas? Kasi nung unang day, malaki. Ikalawa, malaki. Kasi tinanggal niya, winalis niya lahat ng mga hindi marunong hindi tumikit sa atin ng tama or hindi na-active. Kailan ba nangyari yung hindi tamang pagdidikit? Ang dami kasing dikit na hindi ginagawa ang tama. Diba dati tinuturo sa atin, seconds lang. Tapos, dating vlogger, meron dito, wala siyang lagas, wala siyang pinuntang ibang LS sa akin lang. Shout out kay, sino yung kanina? Baka nagmamano-mano siya ngayon. Asa na ba yun? Nakinamutan ko. Jenny Lynn ba yun? Basta nandito siya kagabi, kasama mo. Wala siyang ibang pinuntang LS sa akin. Ginawa niya, nagmano-mano siya at yung proseso na tama pagdidikit. Paano yung tamang pagproseso? Which is, papasok ko sa isang channel, huwag mong i-click ka agad ang subscribe button. Kundi chinichismisan mo muna, chinichismis mo ang kanyang channel. Pinapakialaman mo. Okay, browse. After mag-browse, tiningnan mo. Ayan, shoutout sa iyo, Your Mix TV. Shoutout sa iyo, idol. Shoutout sa iyo. Mavi Benz, may love shout out. Jaycon Siguera, dana daw sa'yo si Mavi Benz. It's just as important as a good night's sleep or healthy food to keep the skin healthy. Cetaphil Baby with natural ingredients gently cleanses baby's delicate skin. Cetaphil Baby. Tamsakdan po, mami. Oy, Ben Perlito, salamat daw sa patamsak kay host. Sabi ni Danny Nightbot, thank you. Shout out, Ben Perlito. May galab shout out to you. Thank you. Sa muling pagdalaw kay host. Wow! Nagka-countdown si Perlito ng kanyang ng kanyang remaining watch hour na bubunuin. Ang lapit-lapit na talaga yan. Go lang. Ayan. Ben Perlito, baka meron kang hindi kadikit dyan. May binababang nagbababa ng bahay si Nightbot. Pakidikitan yung binababa ni Nightbot, ha? Salamat. Thank you. Ayan. Malapit na yan. Tsaga-tsagain mo lang Ben Perlito, darating na yan. At least, kung maayos ang channel mo, walang problema. Sure yan, approve ka for monetization. 'Di ba? Yan, kaya tsaga-tsagaan. So, tsaga lang tayo. Pasasaan ba? Yan. Oo, go. Ayan. May iba'y binababa si Nightbot. Dikitan mo, Ben Perlito. Baka hindi pa, hindi mo pa kadikitan yung binababa ni Nightbot. Thank you. Ayan. Mega love shout out sa aking 31 Tamsuckers. Hello sa inyo, Ate Sis channel.
Tom Batalier, Dan Bakas, pasukli na lang po kay Kuya Buro Channel. Balikan kaya niya mamaya. Sabi ni Ate Sis. Yan, shout out to you Ate Sis ha. Gora Bells ka lang dyan. Ayan o, may binababang bahay si Nightbot. Masipag magbaba ng bayan si Nightbot. Dikitan nyo guys. Susuklian kayo ng lahat ng didikit. Go, go, go kayo. Sige, magdikitan lang kayo dyan guys. Play ko lang yung aking ano. Yung aking yaw-yaw. Hoy, Winnie Parigoson, may galab shout out to you. Bigyan kitang jacket. Ayan, salamat. May jacket ka na. Wait lang. May jacket ka na, check mo nga, Winnie. Parang na-hide man. Check mo nga. Oy, dan na daw si Bisayang madiskarte kay Ninyati. Thank you, thank you. May jacket ka na, Winnie Parigoson. Paki-check, please check. Susukli ang kabisayang madiskarting nanay, Ninyati. Huwag ka mag-alala. Mami Joy, thank you po. Palapag po ng bahay. Sabi ni Bisay, ay sabi ni ano, Bisaya madiskarte dan ako kay Kaso 24. Ayun. Okay, okay Yes, po. first. Hello, yes. First lang pumasok, kaka-start ko lang. Thumbs up. Thank you thumbs up, kapatid Red Week. Pakipagbalita ako muna, kumusta. Kasi gusto kong ituro dahil nanood ako ng LS, may mga Winnie Parigoson, may binababa si Nightbot, dikitan mo, susukli ang kanyan maya-maya. Sure na sure ang sukli sa'yo mamaya niya. Makipagdikitan ka lang sa binababa ni Nightbot. Ayan. Dala daw siya kay Crystabel Vlog, sabi ni Bisayang Mariskarte. Proseso kung paano hindi nalalaga sa pakikipagdikitan. Winnie Parigoson, pabalik mo naman sa mga nadikitan. Nagdikit ka na ba, Winnie? Kasi kaka-jacket ko lang sa'yo, Winnie. Pero kasi kailangan nating matutuhan ano ba talaga ang tamang gawin Kadya-jacket ko lang po sa'yo. Ang ating mga dinidikitan at ang ating mga sinusunod. So, ang katotohanan, naglilinis si YT ng mga hindi active. Tapos mo na lahat madikitan? Sino-sino? Sa atin po na hindi tama ang pagkakatingin. Hindi pa nung araw, mga anong buwan yun, July ako nag-start ng isda. Sino mga nadikitan mo talaga? Sa mga LS, maglapag ng video, segundo lang, di ba? O kakapasok mo lang, kala ko ano. Ganun seconds lang. Magkalembang call naman, tinuturo yun. Ang bilis na tapos. Nadikitan mo na si Castro 24, Winnie. Sa pakikipagdikitan, hindi Susuklihan kanya sa bakas. Nagbakas ka, Winnie. Na ngayon po, maaari kang magkaba ng Ayan, Jeneline Official. Oo, okay, Winnie. Magbakas ka, ha? Kailangan 1 to 3 minutes. Para wala tayong lagas-lagas. Ayan, si host magyayaw-yaw. Ayan. one at a time or nasa sayo kung magmamanual ka.
At yung pagpapasukli, huwag niyong minamadali. Kasi nga, gayahin po natin kung ano po yung ginagawa natin sa ating mga sinusubscribe na malalaking channel bago na tayo nag-YouTube. Ang nangyayari kasi, nahahalata ni Lolo na in a day, meron tayong mga kasabtusab. Meaning, yan ay nakikipagsabwatan tayo. May nagaganap na kakaiba. In a moment, biglang ang daming dumidikit sa'yo. Ganon. So, tapos isa pa po, kung talagang kumapit ang dikit, mag-notify sa inyong email. Yan, kung naka-login kayo, tapos nakikipagdikitan kayo, automatic na dyan sa email. Or check nyo yung Gmail nyo. Makikita nyo kung sino lang yung nag-notify dyan, yun lang ang totoong dumikit, ang gumawa ng tamang proseso. Kasi po, may tamang proseso sa tamang pagdidikit. May mga bakat po ako na iwan, ma'am. Sige, Bisayang madiskarte kasi doon kayo susiklian. Salamat Sa inyong mga bakas, ha? Tigilan mo po dyan, Trip TV, ha? Makinig ka muna dyan. Kumusta? Yeah. Wala ka bang nalagas, Trip TV? Ikaw ba ay nakipagkita ng tama? Huwag din kayong nagsusukli agad-agad. Yung ginagawa ng tamang pagdikit, ganun din ang pagsusukli nyo. Kasi ang nangyayari, walang katigilan ang mga reklamo sa lagasan. Nag-create lang ng iba't ibang takot. Magja-jacket ako, Peggy, Mamia, hello. Mag-create lang ng iba't ibang takot, ibang haka-haka. Pero ang katotohanan, ang solusyon lang sa tamang pagdidikit ay ang tamang pagproproseso. Wala ka dyan, who's that one? Si Tripilo. Ang tamang proseso ng pagdidikit. Pasukin natin ang isang channel. Diba? Pakialaman natin. May mga ang binababa loob si ng Nightboy, kanyang guys, ha? videos. May mga Huwag binababa. kayong magsusubscribe ka agad na papasok nyo pa lang. Yung po yung mga reason. Kasi fake yun, mali yun. Kailangan, binabrowse nyo muna, namili kayo ng video nyo na gustong panoorin. Tapusin nyo naman o tagalan kasi questionably na ang bilis-bilis ninyong umalis samantalang sinusubscribe nyo ang isang channel. So, dapat nandun yung suporta ninyo. Katulad ng mga ginagawa natin sa ating mga celebrity na dinidikitan, di ba? Oo, kaya nga Kasi walang tigil yung mga naglalagas, nagre-reklamo. May sasabihin, sabi niyang ganyan. Ayan. Ako, tama naman yan, ginagawa ko. Ang nagbabakas ba, Ate Sis? Si Kuya Bro? Bakas kasi tama ang ginawa nila. Shout out JPTV Official. Shout out Source Channels. Channel mo rin ba yan, Ate Sis, si Kuya Bro? Inap na kaya ang after 10 minutes. No. Kung maaari in-ati, wag na. Wag na. Inabukasan na kayo magsukli. And one at a time. Kapag ka kayo nagsusukli, mag-stay kayo sa channel na dinidikitan. Pakialaman nyo rin ang kanilang channel. No? Pagkatapos Sabi ni Mafe Benz TV, Winnie Parigoso, dan po, thank ang you. subscribe, bell all, thumbs up, at comment. Ang nakaugalian kasi natin dati, ganon. Kaya tuloy ang lagasan. Tapos, Tamaran, ang daming natikitan mo na lahat ng binababa ni salamat sa Nightbot. mga nag-thumbs up, mga kapatid. 5 yan, 5. Masusukli ang kanyan, legit. Masukli agad. Na, minsan ako, kapag nakikipagtikitan, naiirita ako na shoutout ng shoutout. O, tingnan mo, pag sinuklian mo yan ng mabilisan, o nilagas. Kaya dapat, magbigay kayo ng enough time. Patient is virtue. No? Gawin natin yung tamang pagmamadali. Nahalata kasi na in a day, banana lang ang ina-after natin. Hindi genuine, hindi Melvin, muna yung I got ating shout out to intention you. ng pagpasok sa isang channel. Kita nyo? Kaya Shout kayo, out, kung shout makikipagkita out. kayo, 20 to 30 in a day, basta full pack ang ginawa. Yan ay walang lagas. At doon naman sa magsusuklit ni same sana individually, Ayan, alam dan na yung si trabaho Almaya nila. Sutake. Kasi walang mangyayari. Sa limang nagbaba ng bahay. Binaba ni Nightbot. Magbakas ka ha, magbakas ka, Alma. Ibig sabihin ng bakas, magko-comment ka related sa video, ha. Thank you. Na wag nang gumalaw sa ating mga channel. Kasi nga,
kung ano-ano nga ay pag umulaw ako, mababawasan ako. Ay pag pumasok ko sa isang LS, mababawasan ako. Uy, nagmano-mano ako, nabawasan pa rin ako. Milay's Ganon. Ay, pumasok favorite. ako sa isang Rose, vibe, good nabawasan pa rin evening. ako. Why? Hello sa'yo, Maaaring Milays. ang Mega love dumikit shout sa'yo out to ay you. hindi pa rin tama. Ayan, sabi ni Maaaring ang Nightbot, ginawa ng dumikit sa'yo, salamat pumasok, sa patamsa kay host. nag-subscribe ka agad, Thank you, Milaya. bago na noon, hindi nagtagal sa isang channel. JP, Kaya from now on, guys, JP, mag-stay tayo sa isang channel. JP. Kaya kayo, pag halimbawa, nakikipagkikita na, ang bilis yung bumalik na dan, nagdadan kayo kaagad. Nagmamadali kayo sa inyong mga banana. Yung po ang reason. Makikita nyo po yan, makikita nyo po saan. Email. Para sa'yo yan, ang hearing. inyong subscribe sa isang dinikitan sa pamamagitan ng email. Or, buksan nyo yung inyong mga channel. Huwag nyo i-private. Check nyo doon kung talagang siya'y dumikit sa'yo. Tsaka kayo mag-subscribe. Diba? Sina-shout out ka ni Nightbot. Check nyo yung dumating na email. Kapag nasabi ni email sa'yo, Gmail, na nag-subscribe sa'yo si ganito, totoong dikit yun. Pero pag wala, nagbilang ka lang ng banana mo, ay, meron akong 20. Merong pumasok na 20. But the truth is, 5 lang ang nasa iyong email. Yun lang po ang kakapit. The rest, marahil, hindi nila ginawa yung tamang pagdidikit. Thank you kay Latina Pinay, nandiyan po. Dikitan nyo yan at laging marami rin yung lecture. Ganun. So, yung iba hindi na nagja-jacket kasi natatakot. Yung iba hindi na nag-LS kasi natatakot. Yung iba hindi na nangisda kasi natatakot. But the truth is, walang guideline si YouTube, kundi ang sinasabi, ang pagsusubscribe sa isang channel ay dapat pinakikialaman natin ang channel na sinusubscribe. At in a day, na nakita yung pagsaptusap natin, baliwala yun. Halatado tayo na banana ang hinabol natin. Katakataka po. So, di ba? Kaya sana everyone ay matutuhan po ang ganyan. Para wala nang magre-reklamo na hindi, nalagasan ako. Kasi puro kayo nagmamadali. Ang totoo, hindi naman kayo nagbibigay ng tama. So from now on, mag-check po kayo sa inyong Gmail. May magre-register po. Mababasa po ninyo yan. At sa channel ng inyong sa channel, makikita nyo, ang gawin nyo, huwag nyong ipina-private. I-open nyo po yan. Yan. Di ba po? Hindi titigil sila. Everyday na po yan. Hindi titigil. At mag-create lang sa atin ang takot kung hindi natin ginagawa yung tamang pag-subscribe. Saan ka naman nakakita na pagpasok sa isang channel, Magtamsa ka, sis niya. How come? Nagja-jacket po ako pero nag-experience. Binababa ka ni Nightbot, ang sipag, oh. Makinig lang po kayo. How come? Na dumikit ka, na hindi mo nga kilala, hindi mo nga nakita yung isang channel. Yung po ang Hindi katotohanan napansin. dyan. Pasukin nyo ang bahay. Hanapin nyo ang video. Panoorin nyo. Kung 5 minutes up yan, okay, go. Kasi yung mga sinusubscribe nating celebrity, yun naman talaga ang ginagawa natin. Pinakababa nilang video. Ayaw niya yan. At nanonood pa tayo ng iba. Ayun. Ang gawin natin. Tapos, pag tayo, di ba yung celebrity, hindi naman tayo sinusubscribe? O pagdating ng araw, baka na-click. So, hindi po kasi Hindi na daw nagsusukli agad-agad si Pilay nun. Hindi ka agad nagsukli. Kinabukasan na. Kaya nga, matagal na ang 24 hours. Tapusin ninyo, makialam kayo. Ang nangyayari, nakikita ni Lolo, ang intention yung iba, paramihin lang ang numbers ng inyong banana. Kaya in the end, nakita mo, yung banana mo nagdagdag ako ngayon, naglista ka, 20. Pero in hour or pagising mo, tatanggalin niya. Ang legit na machi-check mo dyan, kung totoong kumapit tumigil, doon po sa Gmail nyo. Check po kayo ng Gmail. Ako nag-check ngayon. At kapag ka naman nakalagin ka sa YT mo,
at Gmail mo ang nakalagin, agad pong nagno-notify kung sino yung nag-subscribe. Luz, salamat sa patamsa ko, sabi ni Nightbot. Nakikipagtikitan kayo ngayon, gawin niyo yung tamang pagtitikit. More than 5 minutes ang stay niyo sa channel. Browse nyo. Diba niya? Ayan si Nightbot. Si Bicolanang Maestra. Kaysa naman, nagmadali kayo, hindi lagas din. Tapos magre-reklamo. May magre-reklamo. Luz, Ginawa ko sabi naman ni po yan. Jesus. Pinasok ko May ang message mo bahay. na, Lucy. Nagtagal pa nga ako Ano? doon. Ang nalagas pa rin. Ikaw yun. Ginawa mo. Pero how about yung dumikit sa'yo? Kaya nga, sana lahat ng host, nililecture O, ang diba? ganyan. Hindi naman po bawal ang mag-live stream. Kasi, Sige, meron Lucy, po kayo check may ko. ABS-CBN live Check ko stream. ngayon. At ang nakalagay po Diba? sa community guidelines, Ninya, hindi ganun naman lang, bawal di ba? ang magbigay Napapagod ng si jacket. Lucy. Pero, nasa sa Yan host, yung paglalagay niya ng moderator, consequence niya yun. Maaaring mag-ban ang kanyang channel kung may moderator siya na naglapag ng kakaiba. Kaya nga, iniiwasan natin, di ba, nagsasaway ang moderator, huwag kayong mabilis maglapag. Kasi Hindi affected kayo ka, affected Nightbot. si host. Affected kang ginakitan, affected si Sabi host. ko kay Nightbot, Yun yung huwag tatamad-tamad ha. Ganun po. Pero hindi bawal mag-live stream, hindi bawal mag-jacket. Luz, Wala pong paulit nakalagay ng sa message mo, guidelines. hindi ko Ang bawal po, hindi yung makita. hindi nakikita na kayo ay nagsasab-tusab, tapos po, Luz, wala kang dumikit message, ka paulit agad, ha. hindi ka pa nga nakapapanood ng video, ang bilis-bilis Please, mo naman. paulit. Tapos sasabihin mo na doon sa shoutout, Dan, in an hour lagas, magre-reklamo ka naman. So you have to learn the proper way of tikit at hindi kayo halatado na after kayo sa numbers Okay. lang ng banana. Ayan. Pakinggan nyo kasi puro takot eh. Ang totoo, hindi naman natin ginagawa yung tama. Oo nga guys, dapat para tulungan tayo, pagtulungan tayo sa isa't isa, dapat para maging legit tayo sa isa't isa, please Ang guys. taray para ng voice sabay-sabay over. tayo. Iwasan nyo rin, naglinis si Lolo. Yun ang katotohanan. Inalis niya ang Bagay niya mga rin ako. hindi naman active. At sa ngayon, everyday na kayo'y mangingista, naglalagas kasi everyday din tinatanggal ang hindi naman proper way na pagdidikit. Ako, 3 to 5 minutes, sabi ni Sonson. Ang Ang saya winawatch niya. ng Kalembang ko. Binabaka na ba ni Iwas Nightbot lagas niya? pa din. Ayun o, binabaka ni So, Nightbot. yun ang dinidikitan ko. Yung mga dinikitan ko, di ginawa ng tama. Ang gawin nyo guys, tama. Palay po na. nun, Kaya oo. ngayon, kaya nga Kasama kayo ang nililecturean sermon. Para lahat kayo, tama ang gawin. Kung may isa dyan, dalawa, na hindi naman Sermon sinunod, advice. kawawa. Ang galing ni Nightbot, ang sipag. In an hour, o kaya kinabukasan, lagas. Diba? So, maging legit tayo, maging honest tayo. At patient is virtue. May Mag-antay favoritism. tayo, huwag tayo magmadali. May listahan naman tayo eh. Yung nilista mo, bukas, i-visit mo yung channel INC na identify niya yung sabi mong ka nga. hereng. Kung hindi naka-private ang channel niya. Alam niyo po ba guys, Aray ka. paano hindi i-private ang isang channel? Ha? Okay. Halimbawa, Aray ko. itong account. Okay. Punta ko lang ha. Di ba po, ayan yung account, no? Ayan, sa kanya. Meron siyang 611. Puntahan niyo yung channel na yan. Yung channel, lilitaw po dyan Kakaloka lahat si ng mga Nightbot ha. na-subscribe niya. Yung May po sa may settings, favoritism. huwag niyo pong ipa-private. May Tanggalin niyo po gigil yung yung voice naka-block. over Dapat eh. hindi po yan naka-block kasi titingnan. Ngayon, kung ikaw naman magsusupli, Ang saya ni Nightbot, Para ang saya sure ng ka voice na over. tama yung sinuplian mo, bisitahin mo yung channel niya. Kung nandun pat sinubscribe ka niya, tsaka mo naman siya isubscribe. Pero kung bukas pa. Okay? Di ba si Palay nun? Sana po, lahat po yan gawin. Hindi ako, boss, pag naka-private, di rin malalaman eh. Pag naka-private, huwag nyo nang dikitan. Kasi may tinatago. Diba? Pag naka-private, huwag nyo nang dikitan. May tinatago yan. Madali lang naman mag-check eh. Lalo na ngayon, huwag kayong magmamadali. 20 a day, 30 a day.
nasa latest naman yung litaw ng channel na yan eh. Bukas, magsusuplik ka kung ikaw ay nakipagtikitan. Eh di bukas, check mo yung channel niya kung naka-private, huwag mo na siyang tikitan. I-unsub mo na. Diba? Check bukal, thumbs up dad. Salamat. Uulitin ko guys. Ayun, until now, Tuloy-tuloy dito ang na lagas graduate nila. ng grade 1. Bakit? Sabi, ano kaya tinatago? Ang unang lagas niya, napakarami. I-unsub na, may Pansinin nyo, tinatago. napakarami. Pag wala dikitan. Kasi tinanggal niya yung mga hindi active. Yung mga wala nang ginagawa Sumakit sa pa kanilang ako. channel. Siyempre, wala nang ginagawa yun eh. Para ano pa, mag-stay sila doon. Hindi rin naman nakikialam, hindi active. Salamat sa mga nagpapakamsaka. Ulit Ano ako niya, sa Tio? aking Si dinidiscuss Nightbot. ngayon. Ngayon, bakit ika-4 na araw na ngayon may lagas pa rin? But not the same na sa dati. Gumalaw ka, nangisda ka. Kung hindi ka man nangisda, marahil meron pa rin tira sa'yo. Sige, check na ko ngayon, mga Luz. subscriber na wala nang Check ko ngayon, activity check. or mali yung ginawang pagdikit sa'yo. Paano ba nangyayari yung maling pagdikit? Diba? Ako naranasan ko kasi, July, August, ang mga tinuturo ng host, maglapag kayo ng segundo lang, tapos balik kayo kaagad. Hindi po tama yun. Lagas yun. Tanggal yun. Kasi hindi naman Wala. totoo yung kanyang pagdidikit sa'yo. Segundo lang eh. Which is, dapat, ang tamang pagdidikit, bibisita ka sa isang channel. Pag binisita mo, Ba't hindi wala? automatic na Ito magsasubscribe ba may ka. message Kasi mo? hindi agad Luz, binibigay ito may yung message subscribe. mo. Tingnan mo ha. Browse mo ang channel. Pag na-browse mo, may nagustuhan kang video, pinanood mo, ilang minuto yun, or tinapos mo. And then after that, tsaka Yan mo po. lang i-click yung subscribe. Yan ba may message Tsaka mo lang mo? i-click yung like sa video. Tsaka mo lang siya ikakalimba ng all. Tsaka ka lang magkukomento. O bago ka umalis, Asa na tingin-tingin ka JP pa. dito yung ano? Hindi ba? Uy. Ang nangyayari Yung mga kasi binababa ni mali Nightbot yung na ginagawa didikitan. natin na Bakit pagsusubscribe. command lang nandito? Pinamadali Message natin, ba yun? Ay, pina-after ano ba yun? natin na maparami ang Saan banana. kumahanap? Wala tayong pakialam dun sa mga binibisita nating channel. Bahala ka dyan, Hindi, basta ako yung dadami ng didikitan. banana. Oh. Ay, edit ako. Ngayon, kawawa naman yun. Yung mga legit, at alam nila sa sarili nila kung ginagawa yun. Hindi Bago lang. nalalagas yung tingin nila sa inyo. Eh, Ito? how about yung mga hindi, mga walang pakialam, Ito? Hindi na yan. halimbawa ako, ginawa Yung ko may ang mga tama, pangalang eh yung didikitan tumingin niya. pala sa akin, hindi naman tama ang ginawa. Tapos ako, inisip may lagas. Asan yun? Sasabihin ko, Dito? ginawa ko naman yung tama ah. Bakit may lagas pa rin Edit ko ako? Eh kasi nga, yung dumikit sa akin, makasarili. Diba? Hindi naman sinunod yung proper way. Yung po. Kaya every one of us, dapat po natutuhan ang tamang pagdidikit. Huwag na kayong magbaba ng link, buong bahay ang ibaba ninyo. Hayaan po ninyo na mag-browse ang didikit sa inyo. Tapos, sa pagsusukli, huwag ka agad nagmadaling masuklihan. Halimbawa ako, naglapag. No? Naglapag. Tapos mamaya isi-shoutout ako, pasukli. Pwede namang i-shoutout na, nakadikit na po. Ako, bahala ka na pong magsukli. Kasi, kinabukasan, titingnan ko naman sa Gmail ko. Talaga ba siyang dumikit? Bibisitahin ko naman. Maglilista ako, nag-shoutout ka, dumikit ka sa akin. Bibisitahin ko naman ang channel niya. Nandun ba? Hindi ba siya naka-private? Nandun ba ako sa dinikitan niya? That's good. Yun ang tama, mga kaibigan. Yun ang tama. Para hindi na tayo nababalot ng katatakutan. Marami ang haka-haka. Wala namang nababasang guidelines na ganito ganyan. Bawal ang ganito, bawal ang ganyan. Ang totoo, mali yung ginagawa ninyo. Bakit si Reniel Bulataw Vlogs? Tamsaktan mo. Di ba may jacket ka na, Reniel? Reniel, nawalan ka ng jacket? Di ba may jacket ka na? Kinakitang kita kailan? Kagabi ba yun? O nung isang gabing nagtanggalak mo siguro? O ay yung Nag-message isang ka uli. gabing nagtanggalak tama. Ayan. Ha guys, please lang. Maawa naman kayo doon sa mga legit na ginagawa yung nililecture na katulad nito. Huwag kayong magkasarili. Wala ka kagabi. Nag-jacket kasi ako kagabi, kapatid na rin niya.
Makipagdikitan kayo, either magmano-mano kayo kung risky para sa inyo na maglapag ng link, Wala no? akong makita. Or dikitan Anong nyo yung pangalan line mo, dyan sis? na naglalapag. Luz? But, kapag nagsupli sila Ayun. sa inyo, yung mga Luz. magsusupli, eto tandaan nyo ha, Luz eto tandaan Castro nyo, yung Rosales ba? istihan nyo 5 minutes pataas. Ayun, oo, Bago Luz nyo Castro suplian ang Rosales. ticket sa inyo, tingnan ninyo kung totoong nag-subscribe. How? Notify kayo sa inyong email. Another one, Ayan, sige. bisitahin nyo Add kita ha. channel Tapos na search mo rin yung ano, dumikit sa inyo. Bicolanang Maestra Tingnan Oragons ninyo na dun sa group. channel kung nandun Oo. kayo. Kung wala, ay wag na lang. Wala kayong email. Wala dun sa channel. Eh di hindi Add legit. kita. Kasi pag dinikitan nyo, kayo ang lugi, ginawa nyo nga ang tama, sila hindi. Oh, that's it. Okay? Ganun kasimple, guys. Gawin natin yung ginagawa nating pagdidikit, pag-idolize, pagpapalo dun sa mga sinusubscribe nating mga celebrity, big channel. Hindi yung nagpapahalata tayo na after tayo kay banana. Add Ngayon, kita ha, magsusupli ka. Luz. Gawin mo Nasa rin ang Oman tama ka, ang nasa pagsusupli. Oman. Kahit bukas ka magsupli, mas okay yun. Bisitahin mo sila isa-isa, magbigay ka ng oras. Hindi yung nadikitan ka na, kasi maaari ka rin i-unsub. Maaari ka rin i-unsub. Paano? O the next day, nag-check siya ng kanyang Luz channel. Castro. Ay nauna yung channel, wala na siya doon. Ganun lang kadali, guys. Yun ang gawin nyo. Gawin nyo yan. Hindi na kayo magre-reklamo sa OMG, batasan. Lock 8. Pero kung may iba dyan, Mukhang ano to, black sheep bagong, talaga. Yan ang mga reasons bago ni kung bakit MJ may Lock lagas. 8. Pansin nyo, Hello, hello, kaunti-kaunti hello na sa'yo. lang. Tamsakan mo si Nakapag-start ka ng host. ganitong ama, may Ayan. nalalas sa kaunti. May jacket ka na. Hindi sila nag-proper way ng dikit. Kaya sana maubos na yung ganyang mga makasarili. May tao kasi makasarili, pero malalaman nyo kung makasarili sila, wala ka dun sa channel niya or naka-private, i-unsub mo yan. Magagantihan mo yan. Napakadali. Bisitahin nyo guys, ang mga channel nila. Open ba? Hindi ba naka-private? Oy, Jojo Nandun ya. Pa-jacket Ang po, dali. ma'ams. Ayan, Ang may dali. jacket ka na, No? Jojo ya. So, Tamsakan nyo lang si yan host, ang gusto ha. ni Lolo. Hindi Ayan, yung may mga jacket na, kapikian Jojo ya. na pagdidikit at ang tinatakbo. Okay na, Jojo ya. Hinahabol lang ang magparami ng numbers nila ng banana natin. Okay? So, hopefully, start kayo, makipagdikitan kayo mga kapatid, itama ninyo ang proper way ng pagdidikit. Okay? Bumalik kayo sa bahay ko at Lagi may galap shout out. stayhan nyo muna ang ating mga bagong kaibigan ng matagal. 5 minutes pataas bago kayo mangisda ulit. Okay? Andito lang ako. Kung bago kang dating, pagtanong ka, hindi yung kaagad ikaw ay aalis. Sino pa kaya ang hindi ko dyan na-jackitan mag-shout out ka? Uy, si May Kung bumaba Lucky ang tao 8. sa Nako. aming bahay. May Saan Lucky ka 8, pumunta? bababa Sa ka. titigitan, ha? Apaki, Sa titigitan. May Mamaya Lucky 8. babalik yan. Kailangan 5 minutes after. Thank you sa ano mo ha, sa Pag pakulay. nandiyan na ulian at sasabihin kan sa'yo, Anong ibababa ko sa yung bahay, May Magtaka Lucky 8? kayo. Ayan o, nagbababa si Nightbot. magtaka kayo, napakabilis niyan. Hanggang naka-LS si host, ibababa ang bahay mo, didikitan ka. Magtanong kayo ng proper MG way Lucky 8 ba? ng Ang ibababang bahay sa'yo? pangmatagalang pakikipagkaibigan. Nang wala nang Paki-confirm kalatas. para search ko. Ha? Wala akong Thank you, pakialam. MG Lucky Kung 8 yung ha. bahay ko sa ngayon, nandyan lang 5. Bakit? Sila yung mga kanina na pag-start ko, umalis na ngayon at sila'y pumupunta sa bahay Yan na bababa ko, MJ at Lucky ginagawa 8. na ng tama yung itinuro ko. No? Ang tamang Please pagdidikit, confirm. huwag kang basta-basta mag-click ng subscribe red nang hindi mo naman pinulat-lat, hindi mo pinakialaman ang kanyang channel. What's pakialam? What is pakialam? Kailangan po, chine-check natin ang kanyang channel, binabrowse natin ang kanyang mga videos. Ngayon, Ah, sige, MJ Lucky 8 ha, yung 47 subscriber mo ha. Alin bang gusto Yun ang mo? ibababa. Pinanood mo JP, muna. ganito ba? Okay? JP, Wow, nagandahan ka. Ano ka kay Natatapos Nightbot? na, patapos na.
Lagyan mo na Set mo ng si like yung kanyang video. Kasi ayan, Diba? nagpakulay Pag natapos si mong MJ i-like, Lacan. tsaka ka Lagay mo mag-subscribe, Ayun. tsaka mo ikalembang all. Pero, Lagay mo siya rito. kaya tayo nalalagasan Meron na eh. kasi Ayun, oh. ang tinuro sa atin ng mga host dati, Timer ba? paglapag ka ng second video, sabi nga, tamang ticket, full package, but only seconds. Hindi po yung didikit. Ayun, yung Hindi linya. po didikit. Ngayon, ito para tayo makaganti sa mga hindi tumitilit Wait sa lang, atin, sabi mo, dikita natin si MJ mga hindi Lacan. legit, matuto po tayo na Hindi, i-check ang ating message ba yan? email. Oo. Kung kayo po'y Saan yung nakalagin link? ngayon sa YouTube, kung kayo po'y nakalagin ngayon sa YouTube, nakalagin din ang inyong Gmail dapat, no? Agad mag-notify kung may Ayan, tamang oo, ticket sige. sa inyo. Makikita nyo dyan. At the same time, nandun po sa inyong Gmail, mag-a-appear po yan. Ngayon, another way to confirm na siya ay nakadikit sa'yo, buksan nyo ang kanyang channel. MJ Lucky 8, ako Nag-list na ka, magbababa diba? Sabi niya, dumikit ng siya bahay sa'yo. mo. Thank you Bisitahin mo sa ang iyong kanyang palipad Open ba ang channel or naka-private? Pag naka-private, Ninya, hindi na papagod ang inarkila mo na speaker. Tama. Mga Pinuunanan ko na yan eh. Siya naman. Makasarili yan. Kaya Ayaw niyang magpahinga na si ipakita host. ang kanyang mga channel na sinubscribe. No? Nakakatuwa, di ba? Pag nakabukas yan, Ganun lang. makikita mo doon. Para hindi ma-drain si host. Tsaka ka ngayon magsukli ng tama. Tsaka mo siya ngayon suklian ng tama. Totoo nga, nakadikit siya sa akin. Suklian mo rin siya kung ano yung tama. Yung tama is, mag-stay ka rin sa channel niya, makialam ka, mag-browse ka, blah, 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 blah. Kasi in return, baka ganyan din ang gawin sa'yo. Loose vlog, may mga binababang bahay si Nightbot. MJ Lucky, may binababang bahay si Nightbot. Padikitan ha. MJ Lucky, huwag ka nang magbaba ng bahay mo. Magdikit ka na lang. Ang galing, bigyan mo ng tubig, ma'am. Nandiyan po Ay, yan sa Ninya, channel. may mga dumikit sa iyo dyan kanina. Kasi si Nightbot tuloy-tuloy lang siya Isarado dyan. nyo yan. MJ Lucky para ha. hindi siya naka-private. Okay? Bababa ka dyan ni Nightbot Ako, maya-maya tama lang. kaya ang ginawa ko sa channel ko. Tapos dikitan mo yung mga binababa ni Nightbot sa'yo, no? Pakibisita mo, Ma'am Si Shi Rocks. Pakibisita nyo yung channel nyo. Okay. I-demo ko po, ha? Magbakas lang kayo sa mga binababa ni Gawin nyo po Nightbot, ang ha? inyong mga Kailangan magbakas. puntahan nyo po ang inyong mismong channel. Ganito po, ha? Yan. Tamara! Punta po kayo sa your Nagkikitan mo na yung channel. mga binaba ni Nightbot. Ito, channel Ayan, ko po siya. okay. Meron ma'am, nasuklihan ko kanina pag-open ko. Ayun, Another buti active naman. channel ko Okay. yan. Wala po akong ginagamit Sige. sa paglalapag, sa pagsusukli na hindi active. 4 po ang aking active. Why active? Kasi may 1,000 plus yan. Doon nabigtod natin yan. Marami rin videos uploaded. So, kaya po siya masasabing legit. Saan ko po Ayan. makikita ang channel? Ito po. Andyan. Sunod-sunod po yan. Mayroong nakalagay po dyan, playlist. Ay, kasi movie marathon, no? Videos, Nagdikit ka si playlist, movie marathon. community Movie channel. marathon, may sukli ka na. Sa channel po, nakikita po sino yung mga nasubscribe ko. Ayan po, makikita. Okay? Paano nyo yan mapapublic? Nakalagay po dyan sa settings. Public or private. Ngayon, kung hindi nyo pa rin makita, punta kayo sa home. Click nyo yung settings dyan ng channel. May dalawa lang po dyan, Nakalagay po dyan, privacy. Keep all my subscription. Nakakatulong yan. Private. Keep Nightbot, all my thank saved you. playlist. Ayan. Lahat po dapat yan naka-off. Hindi yung naka-blue. Sana po nakukuha nyo sa nanonood. Nakuha nyo po ba? Yan, bababa ka niyan. Nakuha po. Ni Pag Nightbot, mag-comment also po, out. okay. Doon sa nagsasabing dibiyasa. Masipag yan si Nakuha Nightbot. po kung gets. Kasi yun po ang Masipag paraan yan. para makaganti kayo ng tama. Or Lalo na pag yung mga nakita niyang nagpo-photo. nagpapalipad. Ala nila, ha? Diba? Yan po yung tama. Tapos, laptop kapatid. Si Joya TV, shout out. May home. Dongkoy Official, Yung shout out home, to you. makikita mo yung setting. Oo. Sino na Ma'am Shi, ganito? Rox, makita mo yung settings. Andun. Tapos,
Tignan mo sa settings, dalawa lang yun. Yung keep my subscription private. Keep my playlist private. Oh. Dapat po nakaitim siya. Huwag niyong i-blue. Ang galing niyo po siya. Okay? So, yun po ang tama. Ngayon, sa mga may nakakaalam ng Anuena. kapag alam Magalang nila na shout hindi out naman to you, Anuena. nakasubscribe sa'yo in 24 Si hours, Nightbot, hindi na. tanggalin nila. Bakit si Anuena? Ganun. Sana po tama yung ginagawa. Thank you sa patamsak mo, Anuena. Sa ating mga kapatid. Thank you, thank Yan. you. Kung gusto nyo naman na wag muna silang Salamat po. mag-comment kayo sa video niya, manonotify naman. Kapatid, alam ko ang ginawa mo sa akin. Anuena, salamat sa patamsak. Pakitama, di ba? Ganon. Thank you, thank you ah. Thank you, Napanood ko thank at you. Dami po nalaga sa akin po, nanood po ako ng tama sa kanila. Okay, kaya dapat manood po kayo ng tama. Baka naman yung kay Jojoya hindi nanonood ng tama, 'di ba? Oh, yan. Yung mga sinasabi ni host, dapat sukle, dikit, pareho lang. Anuena, pakidikitan mo, may mga binabawang bahay si Nightbot, ha? Salamat. Padikit sa mga binababa ni Nightbot. Tapos, video, yung comment mo, wag mo namang masyadong ipahalata. Ano yon? Diba? Ayan, padikit. Ngayon, kung hindi niya pa rin alam, bahala na siya sa buhay niya. 111 po Ikaw ako, na bumagsak mag-desisyon ka at la. siya. Saan ka nakipagdikitan, Jojoya? Ang dami niya Sino na. ba dyan ang bagong dating at hindi narinig ang aking tamang Ang dami niya na. ginagawa? Ha? Hopefully, lahat ng pumasok, ginagawa na, Ma'am si Rox, hello, di ko pa rin makuha, Ang dami. Ma'am si Rox, home. Home ka muna, Ma'am si. Home. Pagpunta mo sa home mo, check mo, Ma'am si, ang setting. Yung setting ng ating Anuena, nagbaba ng bahay. Ayan, Anuena ha, padikit. Post, malakas din daw, makalagas. Padikit sa mga binababa ni Nightbot. Thank you. Nag-ansap. Uy, natural, malagasan sila kasi inansap. Ikaw, hindi ka naman malagasan. Kasi yung mga dumikit sa'yo, kung tama naman ang dikit sa'yo, ikaw, kasi alam mo naman na mali yung ginawa sa'yo, kung i-ansap mo sila, hindi yan totoo, kapatid, hindi yan totoo, na hindi malakas. Malakas makalagas kapag hindi tama ang ating ginawa sa mga dinikitan natin, malagas talaga yun. Wait sa phone na lang ako. Ay, nahirapan ka sa laptop. Uy, Sige bal. try mo, kapatid, Bal. sa Ayan. Bigyan shout out Nakita sa'yo. ng host, Ano? public sa akin host. Bigyan kita ng Nakikita ko na jacket. yung Bigyan kita ng diba? jacket. May Sabi jacket ka na ha. Bal TV. Maghintay ka lagi 24 hours. Kung hindi mo pa siya katikitan, dikitan bukas. Tapos, pakialaman mo ang kanyang channel. Bisitahin mong mabuti. Para nang sa ganon, ikaw naman, Arbo TV, ang mag-a-appear sa kanyang Tawa, yan ang tawa. channel. So, ngayon natin natututuhan, guys. Dati kasi, ang alam lang natin, paglapag lang ng ating mga intro. Intro na hindi naman vlog. Diba? Yun, nakita na ni Ma'am Shi. O, diba? Ganyan. I-public nyo po. I-public nyo. Yan. So, makikita nyo yan. Every second day, Bal TV, Bal TV. Bal TV Show official ha. Thank you. May jacket ka na. Pakidikitan lahat ng binababa ni Nightbot. Nandyan lang lahat yan. Masusukli ang kakaagad ha. Masusukli ang Kabal TV. Pakidikitan. Thank for you. every 24 hours, updating nyo yung channel nyo. Updating nyo yan, tingnan nyo. Kung hindi nyo makita yung Gmail mo, yung Gmail mo naman dapat nga lagi mong binibisita kasi si Lolo YT, mga kapatid, sa Gmail natin, nag-update din ng ating mga performance. Wala naman si Lolo YT na message dati na, uy, nag-drop ka ng Sa link, maliit na plato. nag-violate ka. Warning sa'yo yan. Wala. Kaya po, Caring pala ang alam ni yung may Nightbot. nilapag kang link for my jacket. Ayan, niya Tito Ang Rick. bawal, yung Jojoya ginagawa TV. ng mga nagsasab-to-sab ng mabilisan. Ako, Jojoya TV, dana daw sa'yo sa bahay mo, si Ninya Tito Rick.
Guys, lahat po ng binababa ni Nightbot, masusuklian kayo kasi nandyan lang yan. Nandyan lang sila. Wala ko. Yan. Hello. Nasa na yun? Tao po. Ayan, napindot lang. Sabi mo, tamsak Ayan. dan. Okay na po ba? Mr. Bundok, may Okay na babati po. sa'yo Natutuhan dyan. po ba natin yung sinasabi ni host? Natutuhan po ba natin? Kakain lang si Okay host, ba ha? tayo? Kakain lang. Magdikitan Huwag kayo kayong dyan. susugod agad. Thank you kay Pagka Mr. pumasok Bundok. kayo, nagtamsa kay host, magtanong po muna kung hindi po alam ang tamang gagawin. Huwag kayong apurado na padanihin lang yung number ng banana nyo. Hello, Simple Bag, Vlogger, Tamsak Dan. Thank you sa iyong patamsak, kapatid. Stay muna kayo sa kay host kasi magtanong kayo kung ano yung tamang pagdidikit para hindi na po tayo paulit-ulit na everyday magrereklamo tayo na yan ang nangyayari. Mr. Bundok, padikit yung Tandaan mga po, binababang First day ng lagas, link ni nagulat tayo, ang Nightbot, daming padikit nilagas. ha. Ganun din sa Andyan si second day. Nightbot, nagbababa ng Naglagas pa rin ng madidikitan. third day. Legit yan, nandyan Ika 40 magsusukli. meron, ika 40 meron. Nandyan lang sila. Tapos O, di ba ninyo, di marunong yan ng herring. host, nag-ano ako, nangisda ako, nalagas Marunong pa rin. yan. Why? Hindi nyo alam na tama, kung tama ba ang inyong Movie ginagawa. marathon. Dala daw sa pagdidikit. si Anuena. Kung individual, tama ang ating ginagawa, walang lagas yan. Meron magsasabi dito, ako host, ginawa kong mano-mano, walang nalagas. Walang nalagas. Yung iba magrereklamo, ako host, ginawa ko naman yung tama, nag-stay ako, may nalagas pa rin. Why may nalagas? Marahil ang nagdikit sa'yo, hindi tama. Kaya meron na po tayong paraan para yung mga hindi dyan gumagawa ng tama, pagantihan natin within 24 hours. I-open nyo po lahat ng Mr. Bundok, meron na. mismong channel. May John Boto na. Kumakain lang ako, Mr. Bundok. Nakalagay po Mag-join dyan ka na dyan. Yung privacy Thank you. ng subscription. Mr. Bundok, Huwag nyo pong isarado, huwag nyo pong shout out kay Florence. Thank you. Hoy, Kusina Mister, salamat sa pagbabalik mo ha. Tamsakan niyo lang si host, tamsakan. Mr. Bundok, explain ko lang yung perks sa John Boto ni host. Yung perks, okay? Kapag ka pag bago kang member, bronze po yun, 129 lang yon. 3 days ka po, I thank you Florence sa patamsak. 3 days ka pong si Nightbot ang maglalapag ng bahay mo hanggang all throughout LS ni host. Tapos 3 days ka bibigyan ng 5 watch hour every day. Kapag ka naman po silver button, pag silver button naman po, 1 month ka po. Pero po yung bronze po na yon, after 3 days, ikaw po ay i-flex ni host naman. Kung hindi na ibababa ang bahay mo, ikaw magbababa, mag-flex sa'yo si host. Okay. Basta, andyan lang si Nightbot, basta masipag yan, iset natin kay Nightbot yan at siya tagababa ng bahay. No problemas. Tapos, kapag ka naman silver, 1 month. 1 month po yun na naka-flex ang bahay niyo dyan, binababa all throughout the LS. Tapos, 5 hours. 5 hours every day ang inyong playlist. Basta may playlist lang. Pag gold naman, 1 month. 1 month na si host ang magbababa ng bahay, si Nightbot magbababa ng bahay, i-flex ka tapos 10 hours a day ang playlist mo. Plus, kapag nag-LS ka, i-flex ka ni host sa kanyang community. Okay. Kahit sa pagpababanana, pwede kang i-flex ni host para madagdagan. Ganun po ang ating perks sa join button. Thank you. Ayan. Batiin natin si Red Sam. Binati ka ni Nightbot, Tamsak Dan Loads, Manay Host, Shawarod sa mga paraod sa mabatag dyan. Ako, kumakain pa naman ako. Lang iyakad dyan. Red Sam, kakain lang ako Ayan, naninermon lang si host. private. Gan. Kasi, way yan para tingnan. Kung sinarado niya, huwag ka lang isabihan. Kasi private eh. Ay ibig sabihin, ayaw niyang ma-confirm na nandun ka
ka sa kanyang sinubscribe. No, mga kapatid, ha? Huwag tayong apurado. Huwag tayong apurado. Tingnan niyo po, kanina buwababa ng 4. Marahil yung mga nakinig sa akin, sumisid na sila, umalis na sila, pumunta na sa kanya-kanyang titikitan. Piniperform na nila yung tamang pagtitikit. Nag-stay sila doon ng mga 5 minuto o mahigit pa. Wala akong pakialam mga kapatid kung tagalan nyo yung pag-stay nyo sa channel bago kayo bumalik sa akin. Ang mahalaga, tama yung prosesong ginagawa nyo. And guys, beware na pagpasok nyo sa isang channel, agad kayo, nakasanayan natin na agad, click si subscribe. Agad subscribe. How come? How come na mag-subscribe Kumakain lang ako rin sa ma. Paano mo sinubscribe? Meron namang taga-sermon eh. Ayan o. Hindi mo Okay pa lang, nga may taga-sermon nakikita no. yung Makinig kanyang kayo. laman ng channel. Hindi mo pa nga ino-chismis. Di ba chismosa tayo? Yung nung hindi pa tayo nagbabanana, naghanap ng banana, yung ating channel na pinupuntahan, di ba chinis-chismisan natin? Tinitingnan natin eh. Okay? Kain Hindi lang natin ako. agad binibigay. Yung, tutulungan kita na gawin mo, Petring, patik ang TV, kung ano ang tamang pakikipagkaibigan. Makinig ka po kay host para walang magrereklamo na kayo ay nalalagasan. Pag ginawa nyo, mga kaibigan, ang tamang pagdidikitan ay hindi malalagas. No? Wala na po tayo mangyayaring reklamo na nalagasan ako. Na ilang banana ang nalaga sa akin. Ganito, ganyan ang nalaga sa akin. Ay kasi, ibig sabihin, hindi nyo po ginagawa ng tama ang pagdilikit. Kinaugalian nyo na pag pumunta kayo sa isang channel, sinusubscribe nyo kaagad, even without visiting the content of their channel. Di ba? Basta lang kayo basta lang kayo, sige, dikit na lang ako. Hindi niya pa nga nabisita yung kanyang channel. Dikit na lang ng dikit. Hindi naman tama yun. Tapos, pagkadikit niya, wala na siyang pakialam. Hayaan niya na lang. Basta siya, dumami na yung banana niya. Tama ba yun? Ngayon, pagdating ng araw, naglinis si Lolo, tinanggal. Tapos, affected tayo. Ang totoo, dapat hindi tayo manghinayang sa nalagas. Jojo, ya, padikit ayan no. Pinababa ni Nightbot si MJ Lucky. Ngayon, meron tayong mga paraan Hoy, ma-check kain. ang Ninya, legitimacy tuyo ang ng ulam ko, pagdikit tuyo. sa atin ng isang channel. Tuyo. Dapat po, kanyang Buksan mo pinto, Nightbot. channel, naka-open ang kanilang channel, hindi naka-private. Meron ako sa inyong padidikitan, guys, ha? Pwede Ninya, kang, kain tayo ninya. Ang ulam ko totoo tuyo, oo. Pwede kayong magmano-mano. Tuyo. Walang problema yun. It's Umuulan okay. masarap. That's your choice. It's okay, mga kapatid. Mano-mano or nag-drop kayo ng link, it's your choice. But the proper way, how to make dikit. Nagmano-mano nga kayo, guys. Pero hindi nyo rin ginawa ang tama. That's useless. Mano-mano or dropping the link, the best is sinunod Masarap to mo kasi kung ano ang umuulan-ulan. proseso ng tamang pagdidikit. Ito, guys, meron Hindi ako na inintay ng almusal. Masarap ngayong gabi. naka-open ang kanyang channel, makikita nyo ang kanyang mga Dungkoy, subscribe. dikitan mo mga No? binababa ni Nightbot. Dikitan nyo yan, one Ayan, at a salamat. time. Huwag Joya. susurin. Ayaw ko rin Lahat na ng binababa ni nagsusulit Nightbot, kayo. tingnan nyo kung Okay? nadikitan nyo na. One at a time, Susuklian kayo, nandyan bisitahin lang. nyo, uriratin nyo yung laman. Urirat, tingin-tingin. Tapos manood kayo ng video. After nyo mapanood ang video, isa sa kanyang video, kasi in any video naman na napanood sa kanya, magno-notify sa kanya yon. Tsaka nyo i-like, kasi nagustuhan nyo eh. Pagkatapos nyo i-like, no? Pag natapos na yung video, tsaka nyo siya i-subscribe. Tsaka nyo i-bell all. Tapos, browse ulit kayo, tingin-tingin lang. Tapos check nyo yung playlist, check nyo yung channel, gano'n, yung tinututot nyo, inukuliran nyo. Tsaka kayo umalis. Ginawa ni po, tsaka kayo umalis. Yun ang
tamang pagsusubscribe. Tsaka kayo hahanap ulit ng inyong dikitan. Ngayon, after the next day, bukas, kinabukasan, May gagawin ka. meron kang mga Sa ano? receive na Gawin mo. notification na si ganito nag-subscribe Hanapin sa'yo mo sa or si ganito album ko. nagbakas sa'yo. Tingnan mo na yung bakas. Yung Before ka mga magsukli, mentoring ko sa tingnan mo picture, muna kailangan ko yun. yung iyong email kung nandun siya at nag-subscribe sa'yo. Tingnan mo muna yung kanyang channel kung nandun ka. Browse mo yun lahat. Pag oh. wala, Yung may mga aba, kaharap balikan ako. mo yung binakas niya sa'yo. Okay? Nandun na, di ba? Bakas niya sa'yo yun. Sponsored, no? Bahala ka Hindi. na Yung nang isa. hindi nahahalata kung ano ang Yung i-reply. merong picture na nag-o-observe ako. Ganun lang kadali, guys. Nagme-mentor Ganun lang. ako sa Wala nang kanya. magre-reklamo. Kailangan ko yun. Wala nang magpudol dyan. Ilagay Wala mo nang yung sa pangalan Word. dyan. Mga hindi legit. Ipiprint ko. Lagyan mo lang Yung ginagawa ha, nagtakura kayo mentoring sa pasukli. pictures. Anong ginagawa ng notebook? Anong ginagawa ng open channel nila? Pag naka-private dyan, wag na. Kailangan ko Yan ang yun, ha? pasukli. Para mag-promote si Mami. O good evening, GL Raquel, kumusta? Meron ka bang nalagas? Meron ka bang ipinasok na ibang channel? Yan. Kung ginagawa ninyo lagi ng tama, wala Pag may kayong album, lagas. sa upload Pero, na lang, kung marami ang yun, dumikit browse sa mo inyo lang. ay hindi tama, lagas. Pababa. GL Uy! Raquel, meron ka ng Francesca, paraan bigyan kitang jacket Paano? ha, ho. makadalti Ayan. doon sa mga hindi dumidikit sa iyo May ng jacket tama. ka na po, Tingnan mo muna, Francesca. GL Raquel, Sa ang class? iyong setting Okay. ng channel. Nag-o-observe sa Meron na classroom, naman po, tapos ginagawa ko naman tama ang tama. Ngayon, ginawa mo ang tama, Ayan, at sila ganyan. hindi. Para ma-check mo, Mga tatlong Check ganyan. mo yung Tapos channel meron mo ka kung mga naka-open. picture. dapat hindi yan naka-private. Hindi, Ngayon, sa Word. I-open mo yan kapatid. Sa Word, I-open mo mga yan. ano, Alam mo ba tiga-apat mag-open ng channel Word. mo? Ibig sabihin yung mga subscription, makikita, Hindi, nakapublic, hindi mo ko. makikita ng lahat. Ganon. Ngayon, yung mga dinikitan mo, na ginawan mo Dan ng tama, Cristabel. Sige, No? sige. ilista mo. Jojoya, di, nagbakas sila, nagbabalikan ka niya, Yeah. nabibalikan kapag ka. nagbakas sila, pero hindi ka naman na-notify sa Gmail na nag-subscribe yung tao na yon na nagbakas sa'yo, tapos chinek mo yung kanilang channel, naka-private, ay i-unsub, or chinek mo yung kanilang channel, May ay jacket ka doon, na, i-unsub. Francesca. ah. Pwede mo na silang dalihan. Ayan na. Nakakatuwa po kayo, madam. Para ano tayo? Para wala kang aangal Oo, ng ayan, ha? dalagas. Ilang photos na nag-observe ka sa class? Kayo na mismo Mga maglagas apat. ng mga maling gumagawa. Hindi sila Magkakasama yung nakikita ng nag-o-observe. tama. O pwede natin Tapos silang yung dalihan. nagme-mentoring. Tapos yung may mga Oh, grupo right? ng lock session. Kung Okay? alam niyo yung pagbubukas ng channel, Yung grade wag niyo 7 na pong i-private teacher yan. sa grade 10. Dalawa lang naman yan eh. Privacy ng Kailangan ko yun. playlist tsaka Basta channel. tatlong page lang, JP, ha? Huwag niyo i-private yan. I-public niyo. Huwag yan. Kasi kung naka-private yan, huwag niyo nakikita yan. Huwag yan. Kasi may tinatago eh. Oh, Huwag yan. may tinatago. Bali, After tatlo, JP, kinabukasan, isang mag-browse ka ng kanyang page channel kung nandun Ng ka. mentoring, Baka isang naman page ng nagbakas ng sa'yo, observation. tapos wala naman siya doon sa isang page ng lock channel. session. Naintindihan? Yan ha? Ano ulit? Ganun po. Isang Please, page ng magtanong po mentoring, kayo, isang page gawin ng niyo observation. Ngayon, sa mga nakapakinig sa aking lecture, ginagawa na nila ang tama. Uy, Kung idol, ay mananatiling ano, nakabalot kayo idol ng tama. Surge. Oh, Good nangisda ako, evening. nalagasan pa rin. Ayan, Oh, bigyan naku, kitang jacket. bumisita ako sa LS, nalagasan pa rin. Huwag na kaya ako gumalaw. May jacket Huwag ka na kaya po. kasi hindi ako gumalaw, wala akong lagas. Oo. Kasi nga, wala kang Isdaan lapagan. Paano ka Isda malalagasan? lapag. Naglagas na si host ng naglagas na si host ng mga Guys, bababa ko. mga basura dyan Sa mga bahay bagong ng isang dating na araw. ginakitang ko, si Ngayon, Francesca, tsaka si Hindi Idol ka Surge. gumalaw. Natural, May walang binababa ko malagas. si... Ngayong araw, kahapon, Nagbababa si Nightbot ng nagbababa si Nightbot ng mga link. 5 o 6 yan. Dikitan nyo, nandyan lang. Makaka-6 na banana kayo kaagad. Mula dyan sa binababa ni Nightbot. Dikitan nyo guys, magbakas lang kayo, susuklihan kayo sa bakas nyo, okay? Manood po 1 to 3 minutes po. 1 at a time pang paglalapag ng bahay, pumasok sa bahay, mamili ng video 1 to 3 minutes. Ganun po ang ating pagdidikit at pagsusukli. Dikitan lahat guys ng binababa ni Nightbot. Sayang yun, 6 yun. Bakasan nyo lang, mababalikan kayo. Ayan. Baba lang ako guys baba lang. Makinig dito sa sermon ni host. Nalagas. Bakit everyday na si Lolo na ginagawa yung tama dapat na nakadikit sa atin. Hindi halata na yung nagsap-to-sap ka lang kung inabol mo yung pagpaparami only ng banana. Yan.
Dikitan niyo po si Latinong Pinay kasi nag-LS din yan everyday. Marami rin siyang information na binibigay. At saka po, matututuhan nyo kung ano ang proper way. Meron lang kayong mga jacket sa mga pagpapasok. Makikinig kayo kay host. Kung hindi meron kayong katanungan, hindi na unawaan, mag-type kayo dyan. I-explain ko po sa inyo. Kahit po paulit-ulit, para lang lahat ng mga bagong pumapasok sa YouTube, matutuhan ang lahat ng dapat matutuhan. Huwag yung lulusob. Salamat sa mga patansak, mga kapatid. Huwag yung lulusob ng sige lang ng sige. Tapos may aangal na nalagasan. Tandaan nyo, may proper way na ngayon para ma-check nyo kung legit na dumikit sa inyo. Guys, kung hindi pa nakabukas ang inyong mga sarili-sariling channel, igawin nyo ng public. Nababasa ko pa yung mga kapatid, nababasa ko, pero ayoko lang i-interrupt yung sinasabi ko. Pakibukas nyo na ang inyong channel. Sa hindi marunong, mag-comment kayo. Magdi-demo ako ha. Yung channel ninyo, wag may yung pang-apat pa, private. JP. Tingnan nyo sa inyong Picture home, ng mga tapos inset. yung setting. Isanapin mo lahat yan. Dalawa Nandyan lang lahat dyan. sa uploaded ko. Merong Kahit kiniklik medyo dyan, lumalumana. may kiniklik dyan na blue, tapos may on-off. Ayan. I-off nyo yan. Huwag yung ino-on na private. Good evening, Para makita bot. ang mga channel. Ayun, may nabasa ako. Oo, nandyan si Nightbot. Host, dinalagas ang kahapon galing sa LS ko. Very good, Jewel. Inset Bakit, yan. Jewel? Walang nalagas. Inset. Kasi yung Isang page para sa inset. paulit-ulit kong tinuturo dito, Oo, ginawa ng Ang gawin mo, everyone, maglagay ka na ng everybody, apat na. dito sa LS ko. Photo every Pero pag pumasok ka sa isang Oo. LS, yung mga tao Isa sa doon lock na hindi session, naman isa sa natuto, na ang observation, dating alam ay isa sa pag pumasok sa mentoring. channel, click ng subscribe. Piliin mo naman yung Kahit inset ni nanood pa JP siya, na inuna pa ang formal. pag-subscribe bago manood. Yun Yung po ang formal. nalalagas. Either Hindi ka kagaya ng magmano-mano marami kayo naman or yan, ano hindi ang mo gawin niyo. Kung hindi Saka niyo naman wag mo tinama hanapin. ang pagbabagong Marami dyan. pagsusubscribe. Oo, wag yung team building. Para Lalagasin, baba pa. lalagasin. Everyday po, Dahan-dahanin mo. everyday. Ako mano-mano search. Okay rin yung mano-mano search. Go ka dyan kung sa tingin mo, Jewel, okay yan. Kasi po, naglapag ka ng link, nagmano-mano ka, hindi tama ang pag-subscribe mo, Oo. lalagasin Wag yan. yan. Kung maka-encounter ka, Jewel, na halimbawa ay minamano-mano ka rin, pero pagpasok niya sa iyong channel, clinic niya agad ang subscribe, hindi pa siya nakakapanood, nagkalempang call na siya sa'yo, hindi pa siya nakakapanood, lagas din yun. Ay, Tsaka ano, lang siya maglagay nanood, ka dyan tsaka ng lang siya ano. nag-comment. Ilagay Hindi mo kasi dyan, yun ano. ang proper way. Panglima na. Matutuhan Ilan natin na yung lahat pinapagawa ko dapat sa'yo? kung paano ang proper way. Okay, Panglima di ba? yan. Kung lahat Sabihin mo, po ano, yan, ginagawa natin, SIP, nag-browse tayo sa isang channel, walang Annual mangyayari planning kalasan. yun. And meron na Aha. kayong Kailangan paraan may para mga picture ma-confirm eh. na Para doon si sa mami, channel, ano, dapat hindi siya i-promote. naka-private. I-open nyo yun. Wag yan. Dapat po, yung mga binababa ng bus po at mga Jan Mark dapat, Bay. dapat Hello, hello. hindi po kayo Jan Mark. ganoon. Palagi ang binababa. Kaya Jan Mark, tinatamad tamsakan mo si mag-isa. host, Ako ha? may binababa kanina pa, tingnan nyo. Itong binababa ko, Jan Mark, tamsakan mo si host, tsaka may binababang mga bahay si Nightbot. Dikitan mo ha, dikitan mo ha. Thank you. Susuklian ka niya, magbakas ka lang, nandyan yung mga babalik sa'yo. Thank you. Thank you ha. Okay, Jan kita nyo Mark. yan, makikita nyo po na nakabukas ang kanyang channel. Nakabukas ang kanyang channel. Alam nyo po ba babuksan ang channel? Lahat po kayo dito ha sa aking bahay na pumunta sa LS ko, kailangan po hindi naka-private ang channel. Kinabukasan po, kung kayo'y naglapag or magsusukli, pwede nyo pong i-confirm from Yung your page na email pinapa-picture ko or sa'yo. Gmail ang mga totoong nag-subscribe sa inyo. Yan, tingnan ko Pag nga. sinabing lock session, JP, Ah. ko ha. Yung mga teachers, marami ako dyan, may grade 7. May binaba, di nga po ang mag-LS sa iba, sa inyo na lang, di kasi tinuturo ng mga host, ang ibang is ang proper way. Okay, GL, very good, thank you. Ngayon, wish ko lang na lahat ng nandito, na didikit sa'yo, ginawa yung tinuro ko. Kasi kung may isa dyan na Judas, Barabas, Estas, at hindi naman sumunod, lagas pa rin niya. Pero now you know, GL,
paano sila magantihan. Dapat yung kanilang channel, bisitahin mo kung nandun ka ba, kung talagasang kaiansap mo yun, sila yung hindi nagdikit sa'yo ng proper way. O, eto na ngayon ang tama. Oo, wala nang aangal dyan. Ayan. Hello, magtamsak-tamsak lang kayo dyan, mga kapatid. Kasi kailangan may picture Ako host, check mo ko kung nakapublic na, kasi pinapublic ko na. Kung nakapublic na yan, naka-open na yan, kapatid. Anwena, nakikitan mo na Anwena? Makikitan sa inyo, ano? Nang makikipagkikitan Yung mga sa inyo. binababa ni Nightbot Anwena ha, please. Thank you. Kung naka-open ang inyong mga channel. Yan ang paraan para magantihan nyo yung mga hindi legit yan. Kasi may sinisikreto sila. Bakit ayaw nila na i-open ang kanilang channel? Or may Gmail naman kayo, magre-reflect sa Gmail. Minsan, ang nangyayari kasi, nangisda tayo. Oh, wow, banana, 20 ang nakuha ko. 20. Tapos, yung nag-register sa'yo, out of 20, 6 lang. Yung pala, 6 lang ang ginawa ang tamang proseso. Marami sa atin ang hindi alam ang tamang proseso. No? Baka sino pa dyan ang hindi nakakaalam ng tamang proseso? Pagsabi na po, wala po akong sawang uulit-ulitin sa inyo. Wala akong sawang Ayan, sabi ni Idol Sarge. Huwag po kayo Sabi ni Idol Sarge, na siya kay Jenaline Official. Magbakas lang kayo guys, magbakas. Doon kayo susuklian sa bakas niyan, huwag mag-alala. Nang hindi nyo alam ang proper way. Kung late kayong dumating sa dinidiscuss ko kanina, Basta feeling ako ulitin ko yan kung meron pa kayong kasi hindi alam. valid Now, ibang kung alam nyo na po, tuloy-tuloy mananahimik na po ako at hahayaan ko kayo dyan. Sige, gawin nyo po kung ano ang tama. Pero kung hindi po po magtanong, huwag mahihiyang magtanong. O, di ba? Magtanong po kayo, ha? Yan, sige po. Salamat naman, salamat. Oy, Titi, kumusta ka, Titi? Baka nangisda ka sa iba, may gagas ka ba, Titi? 2020, wag 2020. Pakiulit po, host, kadarating ko lang. 2019, 2020. Ang haba din ng message mo. Oy, yan, okay. Sa bagong dating, may nagtatanong. Guys, Tsaka everyday na po 2018, 2019. naglalagas si Lolo. Bakit po Shout everyday out kay Almaya nilagas? Sutake. Kasi, Oo, yung meron yan. unang Basta check mo. Basta start ng year ng 2016, 2017, 2018, 2019. Yung mga nandyan. Shout out kay Almaya Suke, Idol Sarge Canoy, Donkey Official. Oh, thank you ha. Huwag niyong kalimutan, Jan Mark, yung ating mga binababa ni Nightbot. Masipag si Nightbot malaki. Ikalawa, malaki. Kasi tinanggal niya, binalis niya lahat ng mga hindi marunong hindi dumikit sa atin ng tama or hindi na active. Kailan ba nangyari yung hindi tamang pagdidikit? Ang dami kasing dikit na hindi ginagawa ang tama. Diba dati tinuturo sa atin seconds lang. Oh, tapos titing vlogger, meron dito, wala siyang lagas, wala siyang pinuntang ibang LS sa akin lang. Shout out kay sino yung kanina? Baka nagmamano-mano siya ngayon. Asa na ba yun? Nakinamutan ko. Jeneline ba yun? Basta nandito siya kagabi. Francesca, tamsakan mo si host. Mega love shout out to you. Salamat. Sama mo. Wala siyang ibang pinuntang LS sa akin. Ginawa niya, nagmano-mano siya at yung proseso na tamang pagdidikit. Paling tamang pagproseso, which is papasok ka sa isang channel, huwag mong i-click ka agad ang subscribe button. Kundi chinichismisan mo muna, chinichismis mo ang kanyang channel. Pinapakikalaman mo. Okay, browse. After mag-browse, tiningnan mo. Hello guys! Magandang umaga sa inyo lahat. Ginawa ko po ang video na ito para mawala na po ang mga takot ng ating mga kapwa YouTubers na ituloy ang kanilang
pagpaparami ng banana at pagluluto. Hindi sa atin kaila na nitong mga nakaraang araw, natakot tayo kasi sa nangyayaring lagasan nga ni Lolo. On the first day, nagulat tayo ang daming nalagas. On the second day, may lagas na naman, talagang naalarma tayo. Ikatlong araw, naglalagas pa rin kaya ang iba humintong mga isda. Guys, totoo po na naglagas si Lolo. Ang tinanggal niya po sa atin ay ang mga subscriber natin na hindi na active. Wala nang pakialam sa kanilang channel at sa kanilang sinubscribe. No more activities na. At yung mga dumikit sa atin na mali, inalis po ni Lolo kasi dapat po, kapag sinabing subscribe guys, pinakikialaman natin ang isang channel. Hindi yung basta lang tayo naging after sa pagpaparami ng numbers ng banana. And guys, yung ating kasing ginagawa na nakasanayan na naituro sa atin ng mga previous live streaming, maglalapag tayo ng intro, segundo lang. So ngayon, ika-4th day, ika-5th day, naglalagas pa rin. Why? Kasi po, stricto na si Lolo. Hindi naman tama yung ating ginagawa na pagdidikit ng ganon kabilis. Okay? Ang nangyayari kasi, pinupuntahan natin ang isang bahay, dikit agad. It's a big no, guys. Ang tama pong pagsusubscribe, okay? Pag tamang pagdikit, ganon din sa pagsusukli, ito ang tamang proseso. Pinapasok natin ang isang bahay, okay? Isisend ko rin sa Pagpasok iyo yung po natin sa matrix. isang bahay, hindi po tayo agad didikit. I-print mo dyan wait lang. Paano ko Kususuhin ba ito muna natin isisend? ang laman. Kailangan ko Tingnan natin ang kanyang home, ang kanyang channel, kung nakabukas pa, dapat naka-public po yan, huwag naka-private. Ang kanyang videos, then mag-browse tayo sa kanyang videos. Hanap tayo guys ng 3 or 5 minutes videos. Nakalagin ka ba sa Facebook mo? Matapos ang Oo. panonood, tsaka pa lamang natin tatamsakan, ilalike. Sige. Kasi po, nagustuhan natin, tapos na natin manood sa video. Tsaka tayo guys magko-comment Kailangan ko kung yan. ano po yung tamang bakas Para mas ayon doon mataas sa ang pinanood points natin. namin. Huwag po natin ginagawa yung maling pagbabakas. Likely spam, mapupunta yan. I-check nyo sa Ano? inyong mga YouTube studio yung mga likely spam kasi lagas po siya. And then, ginawa natin ang tamang bakas, browse ulit, tsaka pa lang natin i-click ang subscribe. And don't forget na i-click nyo ang mismong kalembang all or bell all. Kasi po, yan ay hindi malalagas. Ino-notify ang dinikita ninyo through Gmail na nag-subscribe kayo sa kanya. Yung po ang legit na hindi malalagas. Basta ginawa po natin ang tamang proseso, magre-reflect Ano sabi sa ni Gmail and provided dapat nakabukas ang inyong May jacket ka channel. na, Fork Yung and Friends. subscription ninyo dapat po naka-open. Ano sabi Huwag ni... niyong pina-private. I-public po ninyo yan, guys. Okay. Sa pagsusukli, same Asan na yun? process. Huwag po kayong mag-aantay Oh, ng Specially stay TV ng... vlog po yan, Huwag boses. kayong Ako magmamadali yan. na kayo ay pasukli Hindi yan si agad, Ate shout Bisa out, Lee. pasukli agad. Mali po siya. Kasi nilalabag natin ang policy ni Lolo Ako na po no yan. to sub to sub. Sub to sub is violation. Fork, may jacket ka na? Kailan po nangyayari ang sub to sub? Fork, shoutout sa iyo Salamat sa pagdikit mo kay host. Tamsakan mo si host. Tapos may mga binababang link si Nightbot. Dikitan mo, ayan Dikitan mo, susuklian ka basta magbakas ka lang, ha? Thank you. Kapag po tayo dumidikit, nakikipagdikitan, nakikipagsabuatan in an hour, in a minute, in a day. Kaya hanggat maaari, magbabalik sukli naman po kayo ng tama, basta po nandun sa inyong Gmail. Check nyo po, everyday po may Gmail si Lolo. Makikita nyo guys yan dyan, magre-reflect. Doon po, pwede na kayong magsukli, maaaring kinabukasan. Ngayon, kung tama rin po ang pagsusukli nyo, si dumikit sa inyo, manonotify din po sa kanyang Gmail. Ako yan. So guys, huwag po Ito, matapon na nag-drop ng link, bawal po. Hindi Ito po, yan nasa ano ko yan, uploaded video. Nangyayari pong mali ngayon, kaya patuloy na lumalagas. Kasi po tayo po ay nahahalata na after sa banana. Hindi tayo nakikialam. Sa boses ba? So guys, ang tama po, kapag may notification tayo ng ating sinubscribe, dahil Kilala ko yun si tayo Bisa Lee. Clinic ang bell call, matunotify tayo.
once a month, silipin naman natin at pakialaman ang channel ng sinubscribe. Michelle Ancistoso ang main ni Anuena. Sa Banana Guys. Ayan. Yan po ang reason why everyday may lagas. Guys, gawin na po natin Yung maipo-forward ko sa'yo, JP, Huwag po doon sa maling kinasanayan. Huwag po yung kaagad kayo even hindi pa kayo nanonood. Gayahin natin yung pagsusubscribe natin sa mga celebrity na tayo talaga ay hindi kaagad nagbibigay ng ating subscription, kundi nanonood muna tayo. Sige. Shout out sa inyo. So sana guys, makatulong itong video na ito para mawala. May kalab shout out kay Anuena na Michelle Ancistoso rin. Thank you. Almaya Sutake, guys, gawin natin ang tamang proseso. Madali lang talaga at tiyaga para may nilaga tayong lahat. Tama! Ayan, natuto si Alma eh. Ganun talaga. Sa akin, Bicolanang Maestra Corabons, lagi po akong nag-live streaming. Start po ng 5 p.m. or 6 p.m. onwards po yan, Pinas time. Huwag niyo pong kalimutan guys na subscribe ako. Pero po, mag-notify sa akin kung yung tinuro ko po sa inyo ay tama. Mag-notify sa akin si Jimmy. Masusuklian ko kayo ng tama. Kung ano yung tinuro ko, yun din po ang gagawin ko sa inyo. Okay? Patience is virtue. Huwag pong magmadali guys. Tayo po ay matuto na sa mali nating gawa para huwag na tayong nababalot ng takot. Maraming salamat mga kapatid. Pasensya na kayo. Isang guro po ako sa pampublikong paaralan sa Lungsod Quezon or Quezon City. Kaya ang gusto ko po sana mawala ang inyong mga takot. Mag-go on tayo. Gawin natin ang tama at matuto tayong lahat para mawala na ang lagasan na yan. Maraming salamat guys and enjoy po sa YouTube world. Thank you so much. Bye-bye. Ayan. Teka lang, ba't meron ng ano? Anong narinig ko? Advertisement yun. Advertisement yun. Akala ko ano, Advertisement yun. Patalastas. Sana nagdikitan nyo guys ang mga binababa ni Nightbot. Thank you sa inyo. Jojo TV. Dana daw kay Alma. Ayan guys. Basta dikitan nyo guys yung mga binababa ni Nightbot. Tapos makipagdikitan kayo dyan. Ayan. Marunong na si Alma. Go, go, go. Jojo TV, dan daw kay Castro. Thank you, Jojo TV. Salamat. Thank you, Basta magbakas lang kayo.
O, tama yun. Mabagal lang nipo. Panood para di masayang. Tama, tama. Purong, di nga maiintindihan yan. IMC. Nakakalurky ka. Harang pa ho, sabi ni Anuena. Harang po, host. May tricks ba silang tatlo? Ano yun? May tricks yung tatlo na yun. Na sinend sa akin. Basta may ano ko, may pangalan. Ilagay mo pang matrix. Ilan na ba ang page na ginagawa mo? Isa sa LAC, isa sa mentoring ng teachers, isa sa observation, isa sa, ano ba yung sabi ko? Yung AIP, SIP, no, isa inset, iba pa yun. Isang photo lang kaya ko eh. Ay, ang dami dyan, ano ka ba? Ang pinakamarami yung nasa observation. Friend ba kita sa FB? Oo. O, di dapat makikita mo yun. Basta 3-4 na photo lang sa isang page, ha? Hanap pa ako ng matrix. Kailangan daw yung matrix sa inset, eh. Training matrix. Sandali, may nakita na ako. Dali. Ito ka. Yan. Ano yan? Oo, yan. Mentoring yan. Mga ganyan, JP, mentoring yan. Marami akong ganyan, ah. Marami yan. Mentoring yan. Mga 4 na picture na ganyan. Marami yan. 4 o 5. Kasi sabi, oh. Oh. Ayun, oh. Oh, ano sabi? Conducted. Tapos ito may photos. Kailangan napakita ko yan para bigyan ako ng ayan ang points. Tingnan mo. Mentoring, LAC, tapos observation lang. Oo. Huwag mo nang isama yung dalawang pang binagya. Na ano? Yung insert. Ay, hindi. Inset. Dito naman yun. Ang iba naman yun, oh. Oh, ito pa yun, oh. Dito ko naman yung ilalagay. Matrix photos, oh. Oh, di wala akong points na ganyan. Sige na, ayusin mo. Dapat, ang minimum. Oo, sa isang band paper.
Pero yung mentoring pwede mong dagdagan, iba-ibang mukha ng teacher para indicate natin yung mga pangalan ng teachers na mini-mentor ko. Mag-love shout out kay Francesca Ann Marasigan. Hello, hello sa iyo, Francesca. Hello. Bago na mabalik dito sa maghanap sa group chat. Noted on the way, Anuena, sabi ni IMC. Dalian mo, JP, kasi Ako mahanap. marami dyan, hindi ka kasi maghahanap. Hoy, loading si Anuena. Loading daw siya. Tawag-tawa to si IMC ka, thank you. Ay, sabi ni Jojo, ya. O, andyan lang si Ninya, susuklian ka. Ayan lang 6 lang naman yan, guys. 6. Madali kayo masuklian yan. Don't worry. Nagbaba ng bahay si Anuena. Shout out kay Jojoya TV. Thank you po. Salamat. Don't worry. Susuklian ka po. Ayan. Nagbaba ng bahay si Jojoya. Oy, Sonia Cuevas, jakitang kita. Ayaw ka jakita ni Nightbot. Binabati ka lang. Ayan. So, mga 6 yan. Susuklian ka niyan. Sure yan. Sure na sure. Oo. Wait lang, CR lang si host. Ayusin mo, JP, para mapunta. Sandali, may nakita ako. Ata, marami yan. Ito yung pangatlo. Ay, nag-shout out si si Jojo Ya. Si Jojo Ya. Dumikit daw sa'yo ninya.
Yan. Narinig mo niya. Na-shout out ka. Oo, yung mga binababagay si Nightbot. Kagaya no? Nandyan si Ninya. Ay, sabi ni Anway na MJ full pack dan. Sige. Oo, susuklian kayo niyan. Don't worry. Okay po, ma'am. Welcome Ninya. Go lang. Oo, sige nga eh. Naku, yung mga kabisihan sa GC, hindi na ako pinupunta na. Ano ginagawa dito? Ay, brigada yun eh. November 8 pa to eh. Ay, Teacher's Day siguro yan. November 8 to. November 8. Yes. Ay, ano yan? PTA. Okay. Wag yan. PTA yan. IMC Sap, Anwena, dan full pack po. Sabi ni IMC, nagbaba siya ng bahay. Andito pa rin po ako nakikinig. Ayan. Thank you, Ay. Thank you, Ninya. Jojo ya. Sabi niya, Anwena, dana po. Ayan. Linggo ngayon eh. Pero nag-LS si host. Kasi may night boat. Ayan. Guys, sa mga binababa ni Nightbot, padikit please. Baka matagalan ka dyan Kailangan ko na yan bukas. Ipiprint mo yan. Pakita mo sa akin pag in-arrange mo na sa bond paper. Kasi ipiprint mo yan ng bond paper ko. Wala na. Ang pagkakapies. Pasingit naman po, Idol Nightbot. Sabi ni Idol Sarge Canoy. Ayan. Ibababa ka niya ni Nightbot. Mag-join button ka. Ayan. Mag-join button. Mag-click ka ng dollar sign dyan. Ayan. Bababa ka niya ni Nightbot. Kahit wala ka. Kahit lumayas ka. Masipag si Nightbot dyan. Yan. Ikaw na ang pinaka-idol. Ayan Ano gawin, host? Di ba meron dyan, sa may chat, dollar sign? Click mo lang yan. Click mo lang. Makikita mo. Yung dollar sign dyan, i-click mo.
e-learning. Ayan. Si Nightbot na magpapadikit sa inyo, siya na magbababa. Pa-member ka kay host, Idol Sarge ka no, pindutin mo, join po. Oo, join or kaya yung $sign. May super sticker, may super chatter, may join button. Yan. Sunday ngayon hindi nga masyadong matao ngayon, linggo-linggo. Ayan, sabi ni Jojo Ya TV, I am si Dan with Kalembang. Go, go, go! Frances! Kunin mo kay Daddy yung cellphone. Dad! Uy, bumawa ka man naman tong. Huwag na nga. Kunin mo kasi may tatangsak mo. Nakita mo. Nandun ang charge. Charging ba to, JP? Yes. Asan yung charger nito, MC? Akin na. Sabi ni IMC noted kay Jojo Ya. Nako, sige, makipagdikitan ka lang dyan. Yan, sabi ni Alma Yasutaki, sunod lang daw sa sinasabi ni host. Oo, nako. Pag di pa natuto, ewan ko na lang, di ba? Oo. Dahan-dahan, patience is virtue. Kasi medyo at least okay na to. Kapatid na ninyo. Ano ba ito namamatay? Lahat ng naglapag dito dapat po, sunod lang tayo guys. Ayan, sabi ni Alma. Tama si Alma guys, tama. Natuto siya. Ano to? You're welcome, sabi ni Alma. Thank you, sabi ni Jojo Ya. Kay Alma. Ready ka? May pinagagawa ko, ipiprint yan, mga picture. Makinig ka na sa sinasabi mo. Magaling mo naman. Hindi mo may criteria ng binabasihan. Alam mo na kung nakailang points ka. Di ba po? Kaya ako, sasali ka ba dyan kung hindi ka papasa? Alam mo, papalit ka na papasa. Wow! Yan, si Lalabs. Binabati ka, Lalabs, ni Nightbot, ha? Diba? Harang is real. Host, good evening, Dan. Tamsak po, sabi ni Elizabeth yan. Paano pag nagja-jacket? Naku, ang bagal naman ni Nightbot. Ayan, binati. Ay, wala pa. Pag walang jacket, di tsaka mo ikiklik. May jacket dyan eh. Paano mo pag Ikiklik mo lang pangalan niya, tapos add moderator. at paano mo pag
Basta iba-iba. Sa mga grade 7 pa. Basta MCC Nightbot. Loading ako, loading. Nakakasar. JP, magsara ka ng ibang ano. Naglo-loading si Mami. Magsara ka ng ibang browser dyan. Sa'yo. Loading. Kainis. No way, this is not with this vlog. Bakit?